And to lead us for the prayer, tatawagan ko po ang ating Senior Marketing Director from Riyadh, Saudi Arabia, si Tita SMD Cheryl de Guzman Mortela. Thank you po, Tita Tess. And then everyone, I'm inviting you to put our presence to the holy presence of the Lord. And let us all pray for the True Millionaires Prayer. Lord, today we ask you to bless us so we may become a blessing. Lord, we commit ourselves to enrich others, but because we cannot give what we do not have, we commit ourselves to become rich. We commit ourselves to serve you and to serve the poor with our wealth. Today, we open ourselves to the abundance of your universe. Use us as a channel of your love. Give us the ability to create wealth that will bless the world, increase our financial wisdom, and expand our territories. We place our lives in your hands. In Jesus' name, amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, amen. Back to you Amen. po. Thank you very much, SMD Cheryl. And now to introduce our speaker, our CEO, si Tito CEO Joey Villanueva. Thank you very much, CEO Tita Tess. And again, magandang hapon po. Masaya tayo sapagkat nihintay natin na bumalik siya para sa linggong ito, and he is back. The Senior Business Development Officer ng Rampver, isa sa mga partner natin sa IMG, a Certified Investment Solicitor certification which is given by Securities Exchange Commission, a Charter Wealth Manager, and kapag may problema tayo sa IMG dahil siya yung team leader para sa atin sa IMG, palagi nating iniistorbo ang nagbabalik sa pangalawang pagkakataon para i-train tayo about mutual fund, si Ginoong, di ba? Ginoong talaga para Eric or Erickson Minor. Right, thank you, Sir Joey. Grabe naman yung introduction. Na-pressure tuloy ako. Tagalog na Tagalog, Ginoong. Ayan. So, again, good afternoon dyan sa Saudi. And syempre, to make it generalized, good day to everyone. It's me again, Eric Minor from Rampver Financial. We talk about last week, yung basic ng mutual fund. So, last week, ang pinag-usapan natin, what are mutual funds? What are the funds that we can invest in? Yung kasama ko yung buddy ko si Morgan last time, and syempre may konting market update tayo to just to encourage you and to let you know what happened and what is happening here in the Philippines. Today pag-uusapan natin talagang yung mga fund na, kasi last time din natin pinag-usapan yung mga fund, although nagpakita ako sa inyo ng mga recommended funds na na-recommend natin for 2020. Pero ang tanong doon, ano ba pagkakaiba with each other? Kasi ang Soldipo may dalawang funds sila. Ang Atra, meron silang 3 funds na ino-offer sa atin. Ang PhilEquity, meron silang 5 funds, etc. So parang, if you're going to ask me, ano naman ang pagkakaiba nun at ano ba talaga from those companies na pinakita mo sa amin at papakita mo sa amin today, ano naman yung naging fit or ano naman yung magiging fit para sa amin doon. So today, ayun ang pag-uusapan natin. So para at least maging particular tayo dun sa mga funds. Okay? Well, ito, I'm showing you yung stock market natin. Well, actually ended medyo mataas-taas last Monday. Biglang tumaas yung stock market natin by 154 points. And now, medyo hindi naman ganun ka, ano. Ito, gusto ko lang i-highlight din from March 19 to ayan, ito yung 6 months. Makita nyo talagang yung trajectory ng kanyang line, pataas na, although meron pa rin mga volatility. Okay, although meron pa rin volatility, pero still, yun na, may nakikita na tayong line na tumataas na. Okay? Tumataas na. Now, okay, from 4,600 level to 6,200 level, that was 35% na inakyat na ng stock market. So,
the question is medyo, ito 39 na siya. Ano na ba talaga ang naging resulta nito? Okay, March 19 yung pinakamababa natin. That day, that ended 4,623 level at as of June 5, nasa 6,400 level tayo, 6,465 level tayo. So the difference between March and June, okay, that's less than 3 months, is 1,841 points. Okay? That means if you invested sa stock market ng March and nakita mo yung statement of account mo, more or less, yung kita mo na or tumaas na ng 39.83%. Okay? So tumaas na yung stock market natin by 83%. Likewise, yung mga equity-laced fund natin. Okay, yung mga equity-laced fund natin, ibig sabihin yung mga funds na naka-invest sa stocks. Okay? More like yung Soldibo Strategic Growth Fund, last March 19, it went down as low as 0.4899 net asset value per share. And as of June 4, okay, yung net asset value per share niya ay nasa 0.6637. Tumaas na siya by 0.1738. That means from March 19 to June 4, tumaas na siya ng 35%. Okay? So tumaas na siya ng 35% from the time na buwaba talaga siya yung pinaka-bottom niya. Okay, yung pinaka-bottom niya. Now, kung mapapansin mo dyan, yung PAMI Equity Index, tumaas ng 22%, and Atram Equity Opportunity, tumaas naman ng 36%. So, lahat ng equity-laced fund medyo talagang naka-recover na that time or starting na, nag-recover na. Now, from 0.4899 net asset value per share ng March 19, ayan, hello? Ayan, kung sasabihin nyo sa akin na medyo, ang taas na 35% na yung tinaas from 0.4899 ngayon at 0.66, tumaas na ng 35%. Yes, I would agree na tumaas na talaga siya ng 35%. Pero syempre, if we're going to compare yung net asset value per share, the time na pinakamataas naman, doon naka-reach tayo almost 9,100 level for the stock market. Okay? Kung i-compare naman natin from January 26, 2018 to June 4, 2020, so medyo kalahati pa. Okay, almost kalahati. Almost 40% ang negative niya. Okay? That means kung nag-invest ka ng January 26, 2018 at nakita mo yung statement of account mo, yes, bumaba siya by 39.75%. Pero this is just 2 years. Kaya nga lagi namin sinasabi, dapat long term tayo. And also, not only long term but always invest on a regular basis kasi kung nag-invest nga tayo, mas mapepeso cost average natin siya. Okay, mapapeso cost average natin. So, 39.75% ang ibinaba ng stock market natin. That means, kumbaga parang discounted na pumunta ka sa isang department store, bibili ka ng isang commodity on a discount, okay, mas marami kang mabibili na items. Okay, mas marami kang items na mabibili kung ikaw ay nag-invest nung June 4 naman. Okay, nung June 4. Although, ngayon kasi nasa 0.61 yung or 0.62 ang Soldibo Strategic Growth Fund. So still, bargain pa rin siya. Now, okay, ito, last time or last week, pinakita natin itong mga financial partners natin, okay, that you can invest in through IMG and Rampver Financials. Okay, Soldibo Funds, okay, Philem Asset Management Inc. or PAMI, PhilEquity Management Inc. PEMI, First Metro Asset Management Inc. or FAMI, Sun Life Asset Management Company Inc. or SLAMC, and also Atram or ATR Asset Management. Again,
ATRAM or ATR Asset Management, FAMI, First Metro Asset Management Inc., Solibo Funds, okay, SLAMC or Sun Life Asset Management Company Inc., and PAMI, Philam Asset Management Inc., lastly, PhilEquity Management Inc. or PEMI. Okay? So, these are the companies that you can invest through Rampver Financials aside dun sa direct stock trading natin, which is yung MyTrade. For mutual funds, ito yung partner natin. Okay? They're all offering mga funds that you can invest in. So, different funds na pwede kayong mag-invest. What are those different funds again? Ito, such a review from last week's discussion. Okay? So, bond funds are basically for conservative type of investor. Okay? Yung bond funds invested lang yan sa mga fixed income instruments such as government securities, commercial papers. Okay? Average earnings inception nasa 6% per annum. Money market fund, it's just like bond fund. Ang pinaglalagyan ng money market fund ay short-term fixed income instruments. Kung kayo ang target nyo for your money ay less than a year, gagamitin nyo na lang, pero more than 6 months, and then you're not comfortable to put in your money sa mga bangko kasi nga medyo maliit-liit talaga yung interest, then I would suggest for you to invest sa mga money market funds. Okay? Yung average earning natin sa inception ng isang money market fund ay nasa 2%. Okay? On the other hand, para sa mga aggressive type of investor, ito namang stock funds. Okay? Stock funds is also known as equity fund. Kaya ang pinaglalagyan ng funds natin dito ay mga stocks listed sa PSE. Average earnings inception nasa 18% per annum. For moderate type of investor, nandiyan naman ang balance fund. Technically, ang balance fund ay combination ng stock fund and ng bond fund. Kasi ang balance fund invested both sa stocks at saka sa mga fixed income instruments. Average earnings inception nasa 12% per annum. Okay? Ulitin ko, yung bond fund para sa mga conservative, yung money market fund para sa mga ultra-conservative, yung stock fund para sa mga aggressive, at yung balance fund para sa moderate type. Okay? So doon kasi iikot yung mga funds na i-discuss natin for this evening. Now, umpisahan natin syempre doon sa pinakabata. Okay? So Solibo Fund started 2014 in the industry with 2 funds. Okay, mamaya-maya papakita ko sa inyo. Affiliated company Rampver Financials ng Solibo Funds, and also ATRAM Group as our fund manager. Now, yung dalawang funds, Solibo Bond Fund at Solibo Strategic Growth Fund, yung isa bond, yung isa stock fund, which is yung Solibo Strategic Growth Fund. For conservative, ang Solibo Bond Fund, pang-aggressive ang Solibo Strategic Growth Fund. You can actually invest initially 1,000 pesos, at kung gusto nyo mag-additional investment sa inyong account, that's only 500 pesos. Okay? Holding period, 6 months. Okay, ano ba tong holding period na to? If ever you redeem your investment less than this holding period, okay, less than 6 months, okay, your money will be deducted, yung tinatawag nating exit fee. Okay, exit fee. That's 1.12% of your redeemable amount. Kung magkano yung i-redeem mo, yun lang yung mababawasan ng exit fee. Okay, kung meron kang 1 million pesos, plano mo lang kunin less than 6 months yung 500,000, then yung 500,000 pesos lang ang mababawasan ng exit fee. Okay, that's 1.12%. Pero beyond 6 months, beyond this holding period, waived na rin ang exit fee. Now, nilagyan lang naman ng mga mutual fund company ang mga funds ng holding period for us to discourage to get our money that short period of time. Kasi yung iba, or yung dati, wala pang holding period, nag-invest sa stock market, nag-invest sa mutual fund, particularly sa mga, sa mga pang-aggressive, biglang umakyat yung stock market. So parang ang nangyayari, yung mga tao, natatakot na sila, baka buwaba ulit, etc. So, kahit less than 6 months kinukuha nila. Parang ginawa nilang talagang direct stock trading. Now, yun nga, nilagyan nila ng holding period para ma-maximize naman ng fund manager na gamitin yung pera natin at pakitain. Okay? Now, ano naman tong ang entry fee? For entry fee, every time na magkakaroon tayo ng investment, whether initial or additional, ito yung binabawas. Let's say, you have your
you have your 100,000 pesos that will be invest sa Soldibo Strategic Growth Fund. Okay? Now, ang entry fee, okay, kung makita mo, meron siyang range from 0.56% to 3.36%. Okay? Kasi sa entry fee, okay, the higher your investment, the lower your entry fee will become. Okay, let's say nga, yung may 100,000 pesos kayo that will be invest sa Soldibo Strategic Growth Fund, yung 100,000 pesos will be charged 3.36% as entry fee. So, most likely, kung may 3,360 na ibabawas sa iyo, so meron ka na lang more than 96,000 na ipapasok at ipambibili ng shares sa iyong account. Okay? Now, kung ikaw ay maglalagay ulit ng another 100,000 additional to your initial, okay, another 100,000, another 3,360 ang ibabawas sa atin as entry fee. So, kung total nyo, more than 7,000 na rin yun, or almost 7,000 na rin yung nabawas sa atin. Mas malaki pa dun sa membership ng IMG. Okay, mas malaki pa sa membership ng IMG now. If you're going to ask me, isa nga sa mga benefit ng IMG ay ang zero load. Etong entry fee will be not applicable for all the members ng IMG. Now, why am I showing you this entry fee kung hindi naman applicable para sa mga IMG members? Yes, hindi siya applicable, pero syempre may mga kaibigan tayo na medyo matitigas ang ulo na after natin turuan, biglang dadiretso na lang sa mutual fund. Sila, being not a member of IMG, mababawasan sila ng entry fee. Okay? Yung million, nasa 2.24 ang entry fee. Kaya ang million, may 2.24 entry fee. So, mababawasan nyo ng medyo 20K. Okay? Medyo malaki-laki yung mababawas sa kanya. Okay, unlike kung nagpa-member na sila bukod dun sa zero load benefit, marami pa tayong benefits na pwede nating i-enjoy being a member of IMG. Sayang din naman kung hindi tayo magiging member. Okay? Now, you can actually invest sa Soldibo funds by submitting originally signed form, photocopy of your 2 valid government issued ID with 3 specimen signatures on the side, and the payment. Okay? Para sa mga yan, kagaya ng medyo international tayo ngayon, medyo mahal din na magpadala ng document dito sa Manila. Okay? Ako ang suggestion is for you to email me first the scanned copy of your form kasi baka meron tayong nakalimutang fill-upan, baka na may nakalimutan tayong pirmahan, so mahirap yon. Okay? Especially for the signature kasi pagka signature ang na-miss mo, talagang i-require ka na magpadala ng panibagong form. So ayun naman namin na medyo yung gastos natin sa pagpapadala ng mga documents medyo doble-doble na. Okay? Now, etong requirement na to is for the direct Soldibo. If you want to open an account directly sa Soldibo, okay, outside the IMG portal, pwede naman ito. The other one, pwede kayo mag-open an account through IMG portal. Okay? So nandun na rin ang Soldibo Strategic Growth Fund at Soldibo Bond Fund that you can invest in. Okay? So yung form na pinilapan nyo or membership form na pinilapan nyo for IMG that will serve as your application form for your IMG portal that you can invest in with Soldibo. Okay? Payment options for initial cash. Okay? Check. Okay? Pagka-cheque, pwede namang payable sa IMG. Okay? Pagka sa portal, payable sa IMG. Pero pagka directly sa Soldibo, kung ano yung fund, okay, payable to the specific fund of your choice. Let's say Soldibo Strategic Growth Fund, Inc. Okay? So, yun ang ilalagay natin sa cheque. Or pwede nating i-remit sa IMG's bank account. Now, for additional process, if you're investor directly sa Soldibo, ito yung pwede nating invest or ito yung pwede nating gawin. Payment options for additional investment: cash, checks, or post-dated checks. Yung post-dated checks, kung gusto mo mag-issue ka for 1 year na check at ayaw mo nang isipin kung may pumapasok sa yung investment for that month, okay? At meron naman tayong checking account, then I would encourage you to issue post-dated checks. Yung iba, meron tayong mga clients na ginagawa nila ito, nag-issue na sila for the whole year.
Okay, kunyari every 15 naglalabas sila ng cheque. Okay, ibubuk natin yung cheque nila depende dun sa nakalagay na date kung kailan nila gustong mabook yung investment nila. Nagkakaroon lang tayo ng delay dito pagka nag-fall yung date ng Saturday, Sunday, or ng holidays. So doon lang tayo talaga magkakaroon ng delays. Or ngayon kasi medyo because of the COVID-19, na-delay yung March and April namin and yung May. So kailangan pa namin kontakin isa-isa to confirm if okay for processing lahat ng check na dated na. Okay, or pwede rin kayong gumamit ng remittance through IMG's bank account. Okay, for cash, check, PDCs, or remittance through IMG's bank account, lahat yan kailangan may form to be submitted sa ING through Kiosk 2 because itong mga facilities na to, hindi pa tayo auto-booking dito. Okay, hindi pa tayo auto-booking, so kailangan natin i-upload ito sa Kiosk 2. For BPI over-the-counter bills payment or online bills payment, kung meron tayong account sa BPI na pwede tayong mag-deposit through online, i-enroll lang natin yung Soldibo Strategic Growth Fund or Soldibo Bond Fund as biller. Okay, kasi biller naman yung both fund sa BPI. So i-enroll lang natin siya together with your reference number. Yung reference number will be your folio number. Okay? That will be the reference for booking ng investment ninyo. So hindi na kayo i-require na mag-submit ng form at hindi na rin required na i-upload sa kiosk kasi auto-booking siya. Okay? Please take note na to double-check yung folio number tsaka yung fund na paglalagyan natin kasi isang number lang ang maiba dun sa folio number na nilagay natin as reference number, baka sa ibang pangalan na siya mapunta. Okay, so double check natin yung folio number. For both facilities, BPI over-the-counter bills payment at BPI online bills payment, real time ito. Okay, real time, mabubook siya. Pagka nakapag-deposit kayo or nakapag-online bills payment kayo before the cutoff, which is ngayon medyo pinaaga yung cutoff natin, which is 10 a.m. Okay? Pagka nag-deposit kayo before 10 a.m., the cut-off, same-day booking siya. Okay? Again, same-day booking pagka before the cut-off tayo nakapag-deposit or nakapag-bills payment, online bills payment. Pero pagka beyond the cut-off, okay, after the cut-off na tayo nakapag-deposit or nakapag-online bills payment, it will be booked next banking day. Next banking day na siya. So wala namang ganun kahabang delay. For Soldibo Strategic Growth Fund, as of December 2019, this was before the crisis. Okay, yung asset under management niya ay 1.18 billion pesos. So medyo malaki na. Soldibo Strategic Growth Fund tag as the fastest growing mutual fund company in the industry now. Okay, kasi in less than 5 years, nakakuha na kagad tayo ng 1 billion compare sa ibang mga funds. Medyo natagalan pa bago nakakuha talaga ng nakapunta dun sa billion mark ng asset under management or AUM. Okay? Yung pera natin for Soldibo Strategic Growth Fund are invested sa mga ito. Ito yung top 10 holdings niya. BDO, Ayala Land, Bloomberry Resorts Corporation, Eagle Cement, SM Prime Holdings, Megawide Construction Corporation, Jollibee Foods Corporation, EEI, GT Capital Holdings, and Security Bank. Those are some of ito yung top 10 holdings na ng Soldibo Strategic Growth Fund. Okay? Bakit kaya pinapakita sa atin to? Remember, for Soldibo, it should be transparent para makita ng mga investors. Okay, pinapakita nila ito and then with the percentage kung ilan yung nakuha dun sa fund or dun sa mismong accumulated cash or asset ng fund para malaman natin ano bang kumakain ng malaking pie dun sa fund or dun sa pera ng fund. Okay, much like this for BDO Union Bank 14%. Ayala Land 13%. So makikita natin sila yung talagang hot pick ng ating mga fund managers. Okay, that was December 2019. For Atram,
Okay? Year founded, year 1995, year 1995. And affiliated company ay Atram Group. Before, ang pangalan ng Atram ay ATR Kim Eng. Okay? Naabutan pa namin yun, partner namin sila, ng bagong partner namin ng Atram. Ang pangalan nila ay ATR Kim Eng. And they decided na i-drop yung name na Kim Eng, and then naging Atram or ATR Asset Management. Now, kung tatanungin niyo ako kung sino yung Kim Eng, siya yung biggest insurance company sa Malaysia. Okay? How big is Kim Eng? Kung pagsasama-samahin daw ang asset ng 10 biggest banks here in the Philippines, hindi pa mag-equalize dun sa asset ni Kim Eng. So, ganun talaga siya kalaki. Okay? Ganun kalaki si Kim Eng. So, now, for ATR, Asset Management, or Atram, we do have 3 funds that you can invest in. Atram Philippine Equity Opportunity Fund, Atram Alpha Opportunity Fund, and Atram Philippine Balance Fund. Okay? Anong pagkakaiba nito? May dalawa silang stock fund at isang balance fund. Okay? Yung Atram Philippine Equity Opportunity Fund, it's just like Soldibo Strategic Growth Fund invested sa blue chips at saka sa mga second liner. Okay? Ulitin ko, yung Atram Philippine Equity Opportunity Fund invested sa blue chips and also sa mga second liner stocks. Okay? Whereas, si Atram Alpha Opportunity Fund invested purely sa mga small to medium capitalization companies or sa mga second liner. Okay? Bakit sila nag-raise na gumawa ng fund na much like yung sa Atram Alpha Opportunity Fund invests sa second liner? Kasi ito na mga fund manager natin for Atram Alpha Opportunity Fund, yung mga pinaglalagyan mga company nito ay iniisip nila ito na yung mga future blue chips or yung mga malalaking kumpanya. Okay? And then ngayon pa lang nag-i-invest na sila. Okay? Bago pa talaga tuluyang lumaki yung company, ngayon pa lang nag-i-invest na sila. Okay? So yun yung mga yun yung reason out nila bakit sila naggumawa nitong Atram Alpha Opportunity Fund. And then Atram Philippine Balance Fund, the regular balance fund that invests sa mga fixed income instruments and sa stocks. Valid government issued ID with specimen signature on the side and the payment. Email nyo sa akin for my initial checking. Okay, right now yung initial investment medyo nahihirapan pa tayo because as SEC's regulation and instruction, kailangan originally signed form ang isubmit ng client to open an account with them. Or else, pagka nakita sa audit yan, medyo iti-take note nila bakit sila tumanggap ng scan copy. For Atram, lahat ng process natin, whether nag-invest kayo cash for additional investment, check or PDCs, or remittance through IMG's bank account, lahat yan kailangan may isasubmit tayong form sa IMG kasi sa Atram wala pa silang facility na auto booking. Okay, wala pa silang kaya kailangan ng transactions natin, lahat ng transaction natin with Atram ay isasubmit natin sa IMG through Kiosk 2. Okay. For Atram Alpha Opportunity Fund, ito naman yung kumbaga yung allocation niya. Okay? Yung top 10 holdings niya, Wilcon Depot, EEI Corporation, Bloomberry, Axelium, Megawide, Security Bank, Eagle Cement, Manila Water, Shakey's Pizza, and Cebu Air. Okay? Ayan yung top 10 holdings na pinaglagyan niya. So makikita nyo wala talagang blue chip dyan. Okay? Purely, ito yung mga small to medium capitalization companies that they're seeing na next blue chip. So ngayon pala nag-i-invest sila. Okay? Ngayon pala nag-i-invest sila. Next ay ang PhilAm Asset Management Inc. PhilAm Asset Management Inc. year founded 1993. So sa anim na companies na pinakita ko sa inyo kanina, siya kumbaga yung pinakapanganay. Okay? Siya yung pinakapanganay. Sino ba naman ang hindi nakakilala sa PhilAm? Okay, lahat tayo ay nakakilala dito sa PhilAm. Affiliated company, yung PhilAm Asset Management Inc. now being managed by BMI or BPI Investment Management. Okay, sila na yung nagmamanage ng
just this December 2019, tinake over nila ang management ng PAMI. Okay? Now, for PAMI or Film Asset Management Inc., we do have 8 funds that you can invest in. Meron tayong 3 bond, 2 balance, at 2 stock. Okay, 2 stock for aggressive type of investor. Now, ano pagkakaiba nitong Film Bond Fund, Film Dollar Bond Fund, at PAMI Global Bond Fund? They are all bond fund, pero syempre may pagkakaiba yung 3 na yan. Yung Film Bond Fund, okay, Film Bond Fund, peso denominated, invested here in the Philippines. Okay, again, yung Film Bond Fund, it's a bond fund, peso denominated, invested here in the Philippines. Yung Film Dollar Bond Fund, okay, dollar denominated, invested here in the Philippines. So yung dalawa, denomination lang talaga ang pinagkaiba. Yung isa peso, yung isa dollar. What about PAMI Global Bond Fund Inc.? Yung PAMI Global Bond Fund Inc., it's a dollar denominated bond fund, pero this time invested siya globally, pero particularly sa Asia Pacific. Okay? Meron na siyang exposure sa mga bonds ng Thailand, China, New Zealand, Australia, Singapore. So meron na tayong meron ng exposure dito ang PAMI Global Bond Fund. Okay? For ano naman itong 3 balance fund natin? Kaya ano ba kakaiba nito? Yung pinakaunang fund talaga nung nag-umpisa ang Film Asset Management Inc. Okay? Ang unang fund nila ay Film Fund Inc. 1993 started with one fund, which is yung Film Fund Inc. Okay? Invested here in the Philippines, peso denominated. Okay? Yung Film Fund Inc. invested both sa stocks at saka sa mga fixed income instruments here in the Philippines. Ano naman itong PAMI Horizon Fund? It's just like Film Fund. Balance fund siya for moderate type of investor, invested both sa stocks at saka sa mga fixed income instruments. Pero bakit ganun? Bakit pinaghiwalay pa nila? Okay, before, ang pangalan kasi ng PAMI Horizon Fund ay GSIS Mutual Fund. Okay, GSIS Mutual Fund ang name ng PAMI Horizon Fund because majority of its fund ay sa GSIS. Okay? And then nung tinanggal na ni GSIS yung pera niya sa GSIS Mutual Fund, they decided to change the name to PAMI Horizon Fund Inc. What about itong PAMI Asia Balance Fund Inc? Yung PAMI Asia Balance Fund Inc., it's a balance fund invested or balance fund dollar denominated invested sa stocks and bonds, pero dito global exposure din to, much like sa PAMI Global Bond Fund. Okay, sa Asia Pacific din siya nakalagay. Sa mga meron na siyang kumbaga feeder funds, naka-invest na rin siya sa mga funds that invest sa ibang bansa within Asia Pacific. Okay, within Asia Pacific. Etong 2 stock fund na to, yung Film Strategic Growth Fund, it's just like bond fund. Or sorry, it's just like Solibo Strategic Growth Fund. Okay, Solibo Strategic Growth Fund that invests purely sa stocks. Okay, actively managed by the fund manager. Pero ano naman tong PAMI Equity Index Fund? Yung PAMI Equity Index Fund, from its name, Index Fund, mini-mirror lang niya kung ano yung ipopost ng index natin, kung ano yung mga kumpanya na ipopost ng index natin, doon lang allowed na maglagay ang fund na ito. So pagdating sa management, medyo from 0 to lessen yung management dito. Kasi nga, kung ano lang talaga ipopost ng index natin, doon lang sila mag-require or doon lang sila maglalagay. Now, ang standard deviation niya, comparing to the performance ng index fund natin, sobrang liit. Okay, sobrang liit ang standard deviation niya. Unlike kasi sa mga actively managed stocks, much like yung Solibo Strategic Growth Fund, Atram Philippine Equity Opportunity Fund, Film Strategic Growth Fund, actively managed to, at may nakalagay sa mga second liner. So pwede nilang ma-outperform ang index. Okay, ma-outperform ang index natin. Now, much like yung naunang 2 originally signed form, photocopy of 2 valid government issued IDs with 3 specimen signature on the side and a payment. Email first for initial checking. For
For additional option, okay, much like Soldibo, kasi yung Soldibo before, being managed by PAMI. Okay? Being managed by PAMI, and then tinransfer natin sa Atram for better management yung fund. So mas maganda na yung performance nung mga funds ng Soldibo. Okay? I'm not saying na nung nasa PhilAm hindi okay din naman, pero syempre mas gumanda nung pumunta sa Atram. Okay? As additional investment for PhilAm, much like Soldibo, parehas tayo ng facility dito. Cash, checks or PDCs, remittance through IMD's bank account, kailangan meron tayong form na sa-submit at i-upload natin to sa kiosk 2 for booking kasi wala tayong auto-booking dito. Okay? For BPI online bills payment at over-the-counter bills payment, ganun din may folio number tayo na kailangan i-enroll with them. And then, hindi natin kailangan i-submit yung investment nyo with the form, plus hindi nyo na rin kailangan i-upload sa kiosk kasi auto-booking siya. Again, pagka nakapag-deposit tayo or nakapag-transfer tayo before the cut-off, which is 10 a.m., same day booking, pero pagka beyond the cut-off, next day booking na siya. Okay? Next banking day booking na siya. For First Metro Asset Management Inc., year founded 2005, okay? Affiliated company ng First Metro Asset Management Inc. ay 3. Okay? Yung 70% being owned by First Metro Investment Corporation, yung 30% pinaghatian ni Maris Brothers at ni Catholic Education Association of the Philippines or CEAP. Okay? Under the umbrella of Metrobank. Under ng umbrella ng Metrobank ang FAMI. Okay? For FAMI, we do have 5 funds that you can invest in. Meron tayong 2 bond, 2 balance, at 1 stock fund. For First Metro Save and Learn Equity, First Metro Save and Learn Fixed Income Fund at First Metro Save and Learn Dollar Bond Fund, both bond fund invested here in the Philippines, pinagkaiba nila ay denomination. Okay, denomination ang pinagkaiba nila. Si First Metro Save and Learn Fixed Income Fund, peso. Si First Metro Save and Learn Dollar Bond Fund, obviously dollar denominated siya. Okay? For First Metro Save and Learn Balance Fund at One Wealthy Nation, both invested here in the Philippines at naka-invest yan sa mga stocks at saka sa mga fixed income instruments. Ang original na fund or ng balance fund ng First Metro ay First Metro Save and Learn Balance Fund. And then, yung One Wealthy Nation, ito yung fund na pinamanage ni Francisco Colaico sa FAMI. And then open naman siya sa investing public. Ito yung tinatawag niyang own fund or One Wealthy Nation Fund. Okay? Yung First Metro Save and Learn Equity Fund, ito yung stock fund naman nila invested sa stocks actively managed by the fund manager. Okay? For First Metro, lahat ng peso-denominated funds ng First Metro, you can invest, ito medyo mataas-taas pa, 5,000 ang initial at 1,000 ang additional investment. Okay? Actually, yung FAMI, meron na silang approval sa SEC at ng mga shareholders na ibababaan din ang initial investment nila to 1,500 additional. Pero, hindi lang nila alam kung paano yung implementation ng lower down ng investment, kaya hindi pa nila na-apply talaga yung na-aprobahan sa kanila ng SEC. For now, 5,000 ang initial, 1,000 ang additional investment, holding period 6 months across the funds. Yung entry fee ranges from 0.5% to 2%. Depende dun sa ilalagay. And then exit fee, if nag-redeem less than the holding period, which is 6 months, this will be deducted ng 1%. Okay, 1% ang ibabawas sa inyo. For PhilEquity Management Inc., okay, year founded 1994 in the industry. Okay, so yung affiliated company ng PEMI or PhilEquity Management Inc. ay Vantage Securities. Okay, Vantage Securities tayo. Ngayon,
ang sister company ng PhilEquity ay yung Western Union dito sa Pilipinas. Okay, so Western Union dito sa Pilipinas. So, pag nagtanong kayo sa Western Union dito sa Pilipinas about PhilEquity at mag-i-invest kayo, yes, masasagot kayo. Pero syempre, loaded tayo doon. Regular sales load ang mababawas sa atin dito. Okay? Regular sales load. Now, for PhilEquity, ang may-ari ng PhilEquity or PEMI ay mga former president and CEO ng PSE or Philippine Stock Exchange. Now, since sila ay mga president ng Philippine Stock Exchange, former president ng Philippine Stock Exchange, so dalawa ang tingin nila sa tao. Dalawa lang ang tingin nila sa tao. It's either aggressive ka or conservative. Kaya nag-reflect yun sa mga funds nila. Okay? Ang mga funds ng PhilEquity ay 2 bond na pang-conservative at 3 stocks na pang-aggressive. Okay? PhilEquity Peso Bond Fund at PhilEquity Dollar Bond Fund, again, both invested here in the Philippines. Ang pinagkaiba nila ay denomination, yung isa peso, yung isa dollar. Yung PhilEquity Fund Inc., okay, it's just like, ito yung 3 stock fund nila. Unahin natin doon sa PhilEquity Fund Inc. PhilEquity Fund Inc. actively managed by the fund manager invested sa stocks listed sa PSE. Okay? Much like Soldibo Strategic Growth Fund. Okay? Invested sa blue chips. Heavily nag-invest sila sa blue chips, pero meron din silang mga pinaglalagyan na second liner. Okay? Second liner din. Ano naman itong PhilEquity PSE Index Fund? Yung PhilEquity PSE Index Fund, ang kaparehas nito ay yung PAMI Equity Index Fund. Mini-mirror lang niya kung ano yung ipopost na company ng index natin at doon maglalagay yung PhilEquity PSE Index Fund. Okay, so pagdating sa management, 0 to lessen yung management dito. So management risk, ganun din, 0 to lessen yung management risk natin dito. For PhilEquity, ano naman tong PhilEquity Dividend Yield Fund na to? Parang bago to PhilEquity Dividend Yield Fund. Yung PhilEquity Dividend Yield Fund, they will invest to those companies or to those stocks na regularly naglalabas ng dividends. Pag hindi regular naglalabas ng dividends ang company, then hindi pa rin pwedeng mag-invest ang PhilEquity Dividend Yield Fund kahit yung company na yon ay may potential to grow. Okay? Based dun sa kanilang prospectus, kaya dapat ang paglalagyan ng PhilEquity Dividend Yield Fund ay yung mga dividend paying stocks. If not, then hindi sila allowed to invest to that company. Lahat ng peso-denominated funds ng PhilEquity Management Inc. or PEMI, you can invest 1,000 pesos initially and 500 pesos ang additional investment. Holding period, 3 months. Okay, if you redeem your investment less than 3 months, that's time na magkakaroon ng exit fee. That's equivalent to 1% of your redeemable amount. Okay, your redeeming amount. Entry fee, nag-range from 0.5% to 3.5% depende dun sa amount na ilalagay mo. Again, for IMG members, not applicable ulit ito. Pero just to show you, ganito kalaki yung may babawas sa ating entry fee kung tayo mag-invest if you are not an IMG member. Next, okay? Much like dun sa initial investment ng iba, okay, originally signed form kailangan natin i-submit with 2 valid government issued IDs with 3 specimen signature on the side. Okay? Yun ang submit natin and kailangan natin masubmit ito sa IMG. For additional investment, ito yung pwede natin gawin. Cash, check, remittance through IMG's bank account, over-the-counter deposit ng PhilEquity bank account, okay, sa BDO, East West Bank, RCBC, and Union Bank. So meron sila mga bank account na na-release sa public na pwede kayong mag-deposit ng inyong cash, okay, sa kanila or online. Okay, online natin gagawin. So lahat ng process natin, okay, lahat kailangan nating i-submit with the form at upload natin sa kiosk 2. Kailangan natin ma-upload sa kiosk 2 kasi wala pa silang facility ng auto booking unless mag-apply tayo ng
auto debit facility, that will be auto booking. Pero pagka the regular process tayo, manually nagde-deposit tayo sa BDO, East Bank, RCBC, Union Bank, or any bank account ng PhilEquity, kailangan i-submit natin ito sa amin, okay, para ma-process siya. Okay? Kasi meron kaming isang client na ang ginagawa niya, nagde-deposit siya sa BDO, pero since ang iniisip niya kasi yung BDO may hinihinging reference number, that will be the name of the client, okay, or the client number. Pagka ganon, parang nag-assume siya na since meron ng reference for booking or reference number na nilagay doon sa deposit, auto-booking na siya. So ginawa niya yun for the next 12 months or 1 year. Eventually, naka-receive siya ng statement of account. To her surprise, medyo hindi nag-reflect yung deposit niya sa BDO na investment for the last 12 months. Why? Kasi hindi pala niya nasubmit sa amin yung deposit slip together with the form for booking. Okay? Luckily, yung mga deposit slip na dineposit niya sa BDO ay naitago niya. So, na-send niya sa amin together with the form para ma-process natin. O, pwede naman, since hindi pa naman nagagamit yung deposit slip, pwede pang i-book under her name yung deposit na yon. Yun nga lang, ang downside naman nun ay yung current net asset value per share ang gagamitin, not kung kailan na-deposit. Again, yung current net asset value per share ang gagamitin dun sa kanya, not or hindi yung kung kailan siya nag-deposit. So, hindi na mag-retroactive yung net asset value per share nun. Okay? For PhilEquity, okay, ito naman yung mga pinaglagyan niya: SM Investments Corporation, SM Prime Holdings, Ayala Land, BDO, Ayala Corp, BPI, URC, JG Summit, Metrobank International Container Terminal Services. And the percentage nung pagkakahati-hati natin ng mga funds. Okay? Let's say ito sa SM Investments Corporation, 14%, SM Prime, 11%, and the list goes on. Now, if you're going to ask me, bakit kaya 6-7% lang ang pinakita dito? What about yung 33%? Nasaan na yung 33%? Okay, again, sa 33%, yung 9% doon ay nakalagay ng cash equivalent or cash siya. Para nakalagay lang yan sa mga liquid assets, sa mga bangko para makater niya yung mga redemptions ng investors. Okay? And then the others, syempre may nakalagay pa yan na yung holdings number 11, 12, 13, 14, 15. So para naka-diversify talaga yung pera natin. Okay? They're just showing, again, they're just showing yung mga malalaki, yung mga kumpanya na malaki ang percentage para malaman natin kung sino ba talaga kumakain ng malaking pie dun sa fund natin, na-invest natin for the fund or in the fund. Kung may PhilAm, okay, meron din tayo diyang Sun Life or Sun Life Asset Management Company Inc. or SLAMC. Okay. SLAMC, year founded year 2000, ang global affiliation ay Massachusetts Financial Services, Sun Life Global Investments, at Birla Sun Life. Those are the global affiliation ng Sun Life Asset Management Company Inc. Okay. Yung Sun Life, meron silang 7 funds that you can invest in. Meron tayong 3 bond, 2 balance, at 2 stock. Okay. So, ang pagkakaiba ng 3 na ito, yung Sun Life Prosperity Bond Fund at Sun Life Prosperity Dollar Abundance Fund, I repeat, yung Sun Life Prosperity Bond Fund at Sun Life Prosperity Dollar Abundance Fund, both invested here in the Philippines, okay, sa mga bond funds, sa mga government securities at commercial papers, naka-invest yung 2 na ito. Ang pinagkaiba nila ay denomination. Yung isa peso, yung isa dollar denominated bond fund. What about yung Sun Life Prosperity GS Fund? Okay? Yung ang ibig sabihin ng GSI, Government Securities. So, ang pangalan niyang buo ay Sun Life Prosperity Government Securities Funds. Dito sa fund na ito, sa GS Fund na ito, purely ang pera natin invested lang yan sa mga government securities. Walang
commercial papers. Kasi maraming tao gusto nila, okay lang ba sa gobyerno kasi less yung race, yung mga ganyan. So, nagtayo talaga ang Sun Life Prosperity or SLAMC ng Sun Life Prosperity GS Fund, particularly investing sa mga government securities. Pesos denominated siya. Okay? Yung dalawang balance fund naman, Sun Life Prosperity Balance Fund at Sun Life Prosperity Dollar Advantage Fund, invested here in the Philippines, denomination ang pinagkaiba. Yung Sun Life Prosperity Dollar Advantage Fund, that's the first balance fund na dollar denominated. Okay, dollar denominated. Both invested here in the Philippines. Yung Sun Life Prosperity Philippine Equity Fund at Sun Life Prosperity Philippine Stock Index Fund, both stocks. Pero yung Sun Life Prosperity Philippine Equity Fund, it's just like Soldibo Strategic Growth Fund na invested here in the Philippines, actively managed by the fund manager. Yung Sun Life Prosperity Stock Index Fund, again, index fund, minimirror lang niya kung ano yung ipopost ng index natin. So, hindi ganun, from zero to lessen yung management natin dito, as well as the risk. Okay, as well as the risk. Okay? Yung peso-denominated funds natin, you can invest 1,000 pesos at yung dollar, $1,000 din. For additional investment, 1,000 ang additional. And for dollars, $200 ang additional. Holding period, 5 years. So, yung exit fee, nagbe-base yan kung gaano kahaba yung naging stay ng fund para sa kanila. Let's say, less than 1 year. Less than 1 year, ang exit fee nun ay 5%. Okay? Next ay more than 1 year but less than 2 years. So, ang exit fee naman nun ay 4%. So, and the list goes on. Ganun yan, kung gaano kahaba. Entry fee from 0.5% to 2% ang entry fee natin. Again, para sa atin, para sa ating mga members ay waive ito. Okay? For payment options ng additional investment, cash or check or PDCs, remittance to IMG's bank account, lahat po yan, kailangan po natin may kasamang form and submitted to IMG for booking. Pero meron naman tayong, kung sakaling nag-deposit kayo sa bank account ng SLAMC, you can actually upload it through your Sunlink portal. Okay, pero syempre, pag Sunlink portal lang ginamit natin, wala tayong assurance na zero load to. Okay? So, sinasabi pa rin namin na isubmit sa amin yung deposit slip para ma-process natin kahit deposited sa diretso sa bank account ng fund. Now, as of ito yung year-end performance natin, we just ended yung 6 mutual fund companies na you can invest in, depende dun sa mga companies na yun. Meron silang mga bond funds, meron silang stock fund, meron silang equity funds that you can invest in. Okay? For the funds, they ended up 2019, ito, puro red. Ibig sabihin, negative if you invested first back in ng 2019 until the last day of the same year. For Atram Alpha Opportunity Fund, it went down by 4.08%. Atram Philippine Equity Fund, it went down by 5.75%. So Libo Strategic Growth Fund, down by 1.13%. For PhilEquity Fund Inc., it went up by 3.45%. Philem Strategic Growth Fund, it went up by 3.53%. And First Metro Seven Equity Fund went up by 0.93%. Okay. Now, as of June 4, 2020, so Libo Strategic Growth Fund, negative 22.07. PhilEquity Fund Inc., negative 16.38%. Philem Strategic Growth Fund, negative 14%. Sun Life Prosperity Philippine Stock Index Fund, negative 16%. Atram Alpha Opportunity Fund, negative 25%. Atram Philippine Equity Opportunity Fund, negative 21%. And First Metro Saving Learn Equity Fund, negative 46%. Okay? That means if you invested first back in ng 2020 until June 4, ito yung negative natin. Pero still, kung nag-invest nga tayo dun sa
sa mababa yung stock market, which is March 19, baka ito ma-break even natin. Okay, ma-break even natin. Now, ito yung strategies natin. Okay? Strategies natin. Now, if you think long term, then you should stay long term. Kasi marami sa atin pagka nag-inofera ng investment, pag sinasabi natin long term para maano, iniisip nila long term sila, yes. Pero, okay, pero pagka biglang bumaba na yung stock market, ang nangyayari dito ay hindi, short term na ako kasi kinakabahan ako eh. Okay, kinakabahan ako, baka lalong bumaba pa. So, hindi na ako maglalagay. Ayoko na, lalabas na ako. Okay? If you're thinking of long term, then we should stay long term. Okay, whatever happens to the stock market. Basta meron tayong goal to achieve, then dapat nakapokus tayo dun sa mga goals na yon. Next ay, do the peso cost averaging. Let's do the peso cost averaging or to invest on a regular basis. Okay, on a regular basis. Okay, next would be invest when markets are low and prices are cheap. Yung iba kasi hindi nila ma-appreciate or hindi nila maintindihan kung bakit kailangan sila mag-invest pag mababa ang stock market. Okay, ayun na actually yung pagkakataon natin to invest more kasi mababa. Yes, mababa ang stock market, mababa ang price per share. So, pag mababa ang price per share, that means ang mga tao nag-invest dito, mas maraming shares na makukuha. Mas maraming shares ang makukuha niya pagka siya ay nag-invest pagka mababa ang markets. Pero yun nga, if you're going to ask me kung kailan bababa ang stock market, then hindi po namin alam. Okay? Hindi po namin at walang nakakaalam. Miski yung mga fund managers, miski yung mga analysts, hindi talaga nila alam kung kailan exactly nabababa ang stock market. To beat that fluctuation ng stock market, ang recommendation namin ay do the peso cost averaging or invest on a regular basis. Okay? And for you to have your concrete goal for your investment. Okay? Now, I have here two investors. Okay? Yung isa, actually pareha silang 20 years old. Okay, pareha silang 20 years old pero yung isa at the age 20 nag-start na kagad siya. Okay, yung isa medyo YOLO, medyo kailangan pa niyang i-enjoy yung sarili niya na nakatapos na siya, nagkaroon ng trabaho kung saan pumupunta, nag-start siya mag-invest at age 25. So, 5 years yung gap nila, pero parehas yung goal nila mag-i-invest ng 5,000 for the next 120 months. That's 10 years. Okay? Again, 5,000 pesos ang invest nila per month for the next 120 months or 10 years. Maglalagay sila. Si 20 years old na nagumpisa, mag-i-invest siya from year 2020 to year 2029. Okay? So 600,000 pesos yung total investment niya at age 36. At age 36, ang pera niya ay 2 million na. Okay? At age 46, ang pera niya ay 6 million na. At age 56, kung gusto niya na mag-retire, meron na siyang 19 million pesos. Ito, ang projected return natin ay not guaranteed. Ang naging basis natin dito for computing this projected value ay 12% per annum. Okay? Yung rate natin dito ay 12% per annum. So, I can say na conservative pa yung projected na to kasi nga yung pinakita ko sa inyo kanina na average earnings ng isang stock fund ay 18%. Okay? So, ang ginamit lang natin dito ay 12%. So, medyo pang-conservative pa yung projection natin dito. Now, on the other hand, si friend niya na 5 years later nag-umpisa at the age 25, okay? Nag-start siya pero parehas din. Pero since nga nahuli siya ng 5 years at the age 36, meron lang siyang 1.1 million pesos. Age 46, yung kaibigan niya na nag-start ng maaga, meron 6 million pero siya 3.5 million lang. Kung mag-retire na siya, almost 11 million lang ang pera niya comparing to dun sa friend niya na 19 million. So, talagang age natin ay nagmamatter. Okay? So, mas maaga tayo nakapag-umpisa, mas maganda. Okay? Kung medyo feeling nyo, old na kayo, pero pa naman, mahaba pa yung buhay natin, or pwede nating isalin dun sa anak natin.
Okay? Pwede nating turuan kaagad yung mga anak natin na mag-invest ng habang mababa pa or mabata pa yung sila. Now, ito namang isa na to, lump sum daw ba or ang gagawin niya ay regular investment habit. Okay? Si lump sum, isang net asset value per share lang siya. Okay, yung 100,000 pesos nilagay niya ng buo, 100,000 pesos din niya na dinivide into how many companies or how many dates. Okay, so ang nangyari dito ay isang net asset value per share lang siya. So nung bumaba yung stock market, wala na siyang balang ipinasok. Okay, so at the age 29 or year 2029, 300,000 pesos niya na ang pera niya, year 2039, almost 1 million na yung pera niya. Pero since itong yung isa naman, yung nag-regular investment habit, whether umakyat ang market or baba ang stock market, meron siyang balang pinapasok lagi. Kaya na ma-maximize niya. Okay? 600,000 pesos ang total na investment. Ang projected return niya ay nasa year 2029 ay nasa 1.14 at si age 2039, okay, meron siyang 3.5 million pesos. Now, again, if you're going to ask me, Eric, pwede ba tayong dumaretso sa PAMI, sa PEMI, Soldibo, Atram, FAMI at SLAMSI para makapag-invest sa kanila? Yes po, pwede tayong dumaretso sa kanila. Okay, again, yes, pwede kayong dumaretso sa kanila, pero okay, kayo mismo yung pupunta sa mga offices nila. Okay? After going to their office, i-discuss sa inyo ang mutual fund. After discussing ng mutual fund at mag-i-invest na kayo, may ibabawas sa ating entry fee na kanina pinakita ko sa inyo. So medyo malaki-laki yung ibabawas sa atin. Okay? Kung nag-member na lang tayo ng IMG, ito talaga i-push natin sa mga friends natin kasi bukod sa zero load tayo pag nag-invest tayo sa mutual funds, then marami pa tayong pwedeng i-enjoy na benefits. Okay? At yearly, every time na magkakaroon ng convention, merong mga idinadagdag silang mga benefits dito. Okay? Now, reminders for initial investment, complete the initial forms and send a scan copy first for double checking. TIN is required. Again, TIN is required. Number 3, signatures have to be uniform, both those in IDs and in your forms na isasubmit. Kailangan magkaparehas. Okay? Kailangan uniform, consistent ang signature natin. Okay? Both dun nakalagay dun sa mismong ID at saka yung i-affix nyo dun sa mga forms. And for us to write legibly. Kasi yung iba hindi namin naintindihan yung mailing address, yung email address, kung saan napupunta yung kanilang mga, or may tendency na pagkamali yung email address, ang nangyayari ay hindi sila nakaka-receive ng email. Okay? So, mas maganda kung we write legibly. Not only the mailing address at email address, but all the parts ng forms ay readable. Okay? Nakikita natin. Now, if you have already an account with them and you want to update your mailing address, email address, yung source of income natin, so ilang naman ang pwede nating i-update, ilang naman yung pwede nating i-update. So magkasubmit lang tayo ng account update form and copy ng valid ID. Okay? Para sa mga women na mag-update ng kanilang status, okay? Civil status from single to married, okay, bukod sa account update form, kopya ng bagong ID na married na ang nakalagay, may kasama tong signature card and yung marriage contract, kailangan nakalagay din doon. Okay? So mabilis lang naman ma-update yung account. Siguro within a week ma-update na yung account to from single to married. Kung maglalagay naman tayo ng bata, ang tawag natin doon ay transfer account or ITF, also known as FAO or for the account of, if less than 18 years old ang co-investor natin. Pero syempre, ang bata na ITF or FAO kahit mag-18 siya, hindi pa rin siya automatically na pwedeng
pwedeng gumawa ng transaction dun sa account. So ang gagawin, kung ITF siya or FAO yung account, kailangan i-redeem yung FAO or ITF and then reinvest as for yung that's time na mapapalitan na from ITF to or account. Kaya ang kasama lang dito ay PSA or NS Authenticated Birth Certificate. In the future, kung tayo naman ay mag-redeem at na-reach natin yung goal natin dun sa investment natin at mag-redeem na tayo, ang kailangan lang natin dito ay redemption form plus copy of your valid ID. Okay, make sure lang na ang bangko na ibibigay nyo sa amin pagka tayo ay mag-redeem na ay tumatanggap ng check deposits. Okay, again, yung bangko na ilalagay natin doon sa redemption form, okay, para ma-deposit yung proceeds natin, kailangan nasa pangalan natin at kailangan nag-accept ng check deposits. Okay, pag hindi, meron kaming mga incident na yung binigay sa amin ay BDO tapos yung account ay cash deposits only, so hindi tinatanggap talaga yung cheque. Hindi na di-deposit yung proceeds niya. Okay, may cost ng delay talaga yung proceeds niya unless itawag doon sa bangko niya para i-convert into pwede nang depositohan ng cheque. Now, materials, bukod dun sa pinakita ko sa inyo yung YouTube channel. So, sino po ba dito na hindi pa nag-subscribe sa YouTube channel namin? Okay, just search Rampver Financials and click subscribe. Yung mga videos from Mr. Rex Mendoza, our President, galing kay Miss Jug Fernando, our Vice President, and yours truly, meron na po akong video doon. At gagawa pa po ako ng video for you. Subscribe nyo po yun and then make YouTube a productive tool for us to learn. You can also like our Facebook page. Just search also Rampver Financials and click like. Nandun po tayo nagpo-post ng mga updates. Fund fact sheets, fund profile, prospectuses, downloadable forms can be seen sa aming website. Okay? Makikita yun sa website namin yung mga ito. Okay? Now, if you're investor of Soldibo Atram, PAMI, First Metro, PhilEquity, and Sun Life, okay, ito yung ma-receive natin. Okay? Pagka nag-invest tayo or bumili tayo ng mga shares sa kanila, you will be notified through sa Soldibo, you will be notified through email in 1 week, okay, to confirm your investment na nagawa. Okay? Para at least nakita mo, ito na yung ininvest ko, ito yung amount na ininvest mo, ito yung amount kung magkano mo siya nabili at yung shares na nabili mo that time na nag-invest ka. For you to be updated on your investment. Atram, email confirmation din siya for your investment. For PhilAm, okay, a hard copy ng subscription confirmation and ng official receipt ang ipapadala sa inyo sa mailing address. Kaya namin sinasabi talaga na kailangan maganda yung mailing address natin or naintindihan yung mailing address kasi papadalahan kayo ng PhilAm. Wala silang email na ipadadala sa inyo. First Metro, after a week you invested, padadalahan tayo ng confirmation receipt. And then while waiting for the confirmation receipt na hard copy, a text message will be sent to you to confirm your investment. Okay? For PhilEquity, after you invest, confirmation notice will be sent to you via email after 2 to 3 days. Okay, after 2 to 3 banking days. For Sun Life, padadalahan din tayo ng hard copy ng confirmation. Now, in 3 to 4 weeks to. Okay, while waiting for the confirmation, text message or email confirmation will be sent to you to confirm your investment. Okay? For us to be updated sa ating mga investments na ginawa, okay, meron tayong statement sa account matatanggap. Okay? Na matatanggap nyo mostly every quarter sila except PhilEquity monthly. Yung online access, ang merong online access, PhilAm, First Metro, at Sun Life. Ano ba yung online access? Kung para meron kayong username at saka password for you to know kung ano na ang status ng investment mo, kung tumataas na or bumababa. Okay? That's online access. For Soldibo, Atram, at
PhilEquity, wala tayong online access pa. You will be receiving your regular statement of account every quarter or every month for PhilEquity. Now, ito na yung question. Ang dami nating funds na napag-usapan dito. Meron tayong Soldibo Strategic Growth Fund, PhilEquity Fund Inc., Atram Alpha Opportunity Fund, PAMI Equity Index Fund, Sunlight Prosperity GS Fund. Meron tayong mga funds na yon. Okay? Pero the question is, what type of mutual fund or funds that will be appropriate for me? Before getting any instruments available in the market, make sure that you have your personal consideration. Dapat meron tayo titingnan, ano ba talaga? Okay, bakit ba ako kailangan kumuha ng mga products na ito? Okay? So you should be thinking of these factors. Number 1 will be your goals. Your big why. Bakit ba kailangan nyo kumuha? Number 2, time horizon. Gaano kahaba na kaya nyong matolerate yung gaano kahaba na kaya nyong mahiwalay dun sa pera ninyo. Risk tolerance, gaano ba kayo ka risk taker? Kayo ba ay talagang risk taker? Kaya nyo i-tolerate yung baba ng stock market or not? Okay? At yung diversification, syempre pagkalat-kalat ng pera natin dito. Now, I have here questions that you can answer. Okay? So pwede nyo i-type doon sa chat box yung inyong answer dito sa question na ito. Okay? So para malaman nyo, ano ba klaseng investor kayo? Okay? Ano ba klaseng investor kayo? Okay? Now, number 1 question. Okay? Number 1 question will be, my age between, ito sobrang dali naman ito. Okay? My age is between letter A, above 65, letter B, 51 to 65, letter C, 36 to 50, or letter D, 18 to 35. So may mga nakikita ko dito, letter C, letter A, letter C, ayan, letter B, ayan. So mostly nasa 30 ng mga participants natin dito, ayan, may bata, letter D. Ay, letter C, 36 to 50. Okay, 36 to 50. Number 2 question. My goal in investing is capital preservation. Ayaw nyo nababawasan. Kahit maliit ang kita nyo, okay lang. Basta preserve ang capital. Okay, letter B. Okay, letter B, regular cash flow. Okay, pwede nyo na pagkuhanan kahit papano. Letter C, capital growth and regular cash flow. And letter D, okay, capital appreciation. Ayan, meron ako nakikita. Letter D, letter C. So most letter dito naman sa question na to, mostly letter D and C. Okay. Now, next question. I would need to withdraw my investments in. Okay. I would need to withdraw my investments in letter A, less than 5 years. Letter B, 1 to 2 years. Letter C, 2 to 5 years. Okay. And letter D, more than 5 years. Okay, I'm happy kasi yung mga sagot dito ay letter D naman. Okay, letter D yung sagot nila. So more than 5 years, I'm happy na medyo long term ang gusto nating ma-achieve. Now, number 4. Okay, I'm most comfortable with a draft of my investment, in my investment. Letter A, okay lang kayo na medyo kampante pa kayo na 10% ang binaba niya. Pero pag more than that, medyo kinakabahan na kayo. Letter B, 10 to 20. Letter C, 20 to 40. And letter D, okay lang sa inyo na more than 40. At tinitignan yung opportunity ito. Ayan. Halo, dito sa question na to may letter A, letter B, or ayan, meron pa akong B or C. Ayan. Halo, dun sa B and C. Okay? Halo dito. At number 5, okay, number 5, I am most comfortable with the following. Okay? Okay lang kayo, yun nga, okay lang kayo na more than na masaya na kayo pagka meron kayong kita na 10%, pero kinakabahan na kayo pagka medyo nalulugi kayo ng 5%. Letter B, return of 20 and loss of 15. Letter C, return of 30 and loss of 20. And letter D, return of 40 and loss of 30. Okay, so komportable kayo. Dito, halo ang, ayan,
Ayan. So medyo halo dito sa ano na to. Sa question na to. Usually letter B, C, and D yung nakikita ko dito ng question. Now, okay, if ang answers ninyo ay A, okay, kanina may nakita akong A na nag-answer, kayo ay, or 2 out of 5, A ang sagot nyo, 3 out of 5, or 4 out of 5, or 5 out of 5, ang sagot nyo ay A, then tayo ay risk averse. Okay, risk averse tayo. Ibig sabihin, para medyo ayaw nyo ng risk. Okay, tayo ay allergic sa risk. At tinitingnan natin to, short term tayo, hindi tayo tumitingin ng more, parang ang tingin natin dito sa investment na to ay mga 1 to 3 years lang. Okay? Then we are suggesting people to invest sa mga bond funds na lang instead. Kung ganun ang lumabas sa inyo. Okay? Now, if ang sagot nyo naman ay naghalo sa yung sa lima na yon, ang sagot nyo ay naghalo from sa mga questions B and C. Okay? Tayo ay moderate type, hindi ganun ka-aggressive at hindi rin naman ganun ka-conservative at hindi rin ganun kahaba yung itatagal ng pera natin sa kanila. Siguro mga 3 to 5 years, I say. Okay? Pag ganyan, balance fund ang nirecommend natin. Now, if your answer ay 3 out of 5, 4 out of 5, or 5 out of 5 ay D, then tayo ay risk taker. Ito talagang medyo okay lang sa inyo na long term, okay lang din sa inyo na bababa yung investment ninyo. You take it as opportunity to invest more, okay? Then I would suggest for you to invest sa stock funds. Okay? I would suggest for you to invest sa mga stock funds. Pero yun nga lang, pagka let's say dun sa mga questions na yon, lumabas puro A kayo, ang recommended dito ay bond fund. Pero na feeling nyo, gusto nyo pa rin mag-invest sa stocks, walang problema. Okay, yung questionnaire na yon, initially for us to know what kind of investor are you. Okay, if you don't want to follow yung recommendation na bond fund doon at gusto niyo pumunta ng stocks, okay, much like yun sa mga forms natin, may kailangan lang kayo sa signan na tatawag natin yung waiver. Okay, na naintindihan nyo yung risk na pag bond fund yung lumabas sa inyo doon sa questionnaire pero gusto nyo ng stocks, wala problema yon. Okay, doon sa waiver lang, naintindihan nyo yung risk involved dito. Now, as post last time or last week, ito yung recommended funds natin. So, Libo Strategic Growth Fund, Atram Alpha Opportunity Fund, Sunlight Prosperity Stock Index Fund, at PhilEquity Fund, Inc. For bond fund, so Libo Bond Fund, which is the #1 bond fund in the for 2020, beating not only yung peer niyang bond fund sa mutual fund, but also tinalo din niya yung UITF, yung mga bond funds ng UITF. Okay? For balance fund, we are suggesting people to invest sa Philang Fund, Atram Philippine Balance Fund, Sunlight of Canada Prosperity Balance Fund. Okay? Now, ito na. Okay? As of June 17, 2020, year-to-date performance ng Solibo Bond Fund, 6.02%, which makes it the #1 intermediate bond fund in the Philippines. So we are very proud of that bond fund or Solibo Bond Fund. Now, eto, si Mr. Rex Mendoza. Sobrang galing nito. Meron pa nag-email talaga sa amin directly kay Boss Rex. Okay? Sobrang galing at very inspiring mentor nating lahat. Ang sabi niya, the risk is not when the market's down and you pulled out. Hindi daw totoong risk pagka ikaw ay nag-invest tapos biglang nag-redeem ka, binenta mo yung shares mo on a lower price. Okay, yes, risk 'yon, pero hindi yun ang totoong risk. Ang totoong risk or the real risk when the market's going up and sadly you're not part of it, tumataas na yung stock market natin pero ikaw hindi ka nakakasama at naiiwan ka dun sa pansitan. Okay? Ayun ang sabi ni Mr. Rex Mendoza. Sobrang powerful nito. Okay? Again, ito yung YouTube channel namin. Better to subscribe our YouTube channel para yung mga papanoorin natin ay make worthwhile talaga. Hindi puro entertainment dito.
Okay, that ends my presentation. Ayun na yung module 2 natin. If you have questions after this presentation, I suggest for you to email us at imginquiries@rampver.com or my email, eric.minor@rampver.com. So as soon as mabasa ko yung inyong email, sasagot naman ako. Okay, sumasagot naman ako sa inyo. Okay, so hopefully kaya kong sagutin yung mga tanong ninyo. That ends my presentation. Ma'am Tess, Sir Joey. Oh, thank you very much, sir. Maraming salamat and naniniwala kami na marami sa ating mga attendees ngayon ay na mas lalo silang nagkaroon ng clear idea of what is mutual fund at kung anong mga mutual fund ang kanilang dapat na pagtuunan ng kanilang investment and how they're going to do it. So siyempre, hindi man mawawala yung mga tanong dyan. O kaya i-crucify ka muna nila. O sino yung... Dito tayo. Hello, Sir Eric. May question po ako. Sige po, go ahead po. Ano yung difference ng IMG Soldivo Mutual Fund compared doon sa mismong Soldivo ka mismo mag-i-invest? Well, ganito, Ma'am Grace, ganito po yung pagkakaiba nito. Actually wala po silang pagkakaiba, okay? Both invested sa the fund, okay? Ang ginawa kasi ni IMG, bumili siya ng much like yung if you know yung call, meron silang fund supermarket. Ang ginawa din ni IMG is bumili ng bulk shares ng Soldivo at ni-retail niya ito dun sa mga gagamit ng portal, mag-invest through portal. So both invested sa funds, kung kayo ay directly sa Soldivo at nag-investing kayo sa portal, parehas lang naman ng portfolio nito. Yun nga lang, syempre yung ownership, since binili si IMG ang bumili ng shares, bulk, si IMG yung shareholder and then ni-retail niya doon sa mga members natin. Okay po. And how about yung interest no na makukuha mo? Is it same sa both sides? Yes. Parehas din po ang ginagamit na net asset value per share sa mga nag-invest both direct sa Soldivo or sa portal. Kasi ang ginagamit din talaga nila dito ay yung updated net asset value per share. So parehas lang po yung performance niya. Ayan. Thank you, Ma'am Grace. I hope I answered your question. Okay, meron ako nabasa dito kay Jubail. From Jubail, si Herman. Okay, bakit kailangan natin malaman yung mga company affiliation ng mga mutual fund company? Sir, marami kasi sa atin kahit medyo, syempre, kilala na yung company, pero syempre tatanong pa rin, ano naman yung affiliated company niya? Ano ba yung mga under or yung mga sister company ng mutual fund? Syempre, for us to know yung profile nung company kung saan natin ibibigay or ipapamanage yung pera natin. Sobrang importante nun. Kasi yun na nga, magiging profile yon ng investment. And syempre, kung hindi walang credibility yung company at saka yung mga affiliated company niya, medyo mag-hesitate ka na maglagay ng pera doon. So once na malaman mo kung sino yung mga affiliated company niya, at least mabuboost yung confidence mo na ibigay yung or ipamanage yung pera na i-invest mo sa kanila. Ayun, kay Sir Herman. Hello, Sir Eric. Good evening. Sige po. Actually, sir, na-email ko na po. Hello. Hello po. Sir, na-email ko na po to sa'yo kasi meron kasi issue yung Soldivo ko. Ay, hindi pala. Atram pala yun. Inbox, ma'am. Opo. Parang nag-hang kasi yung bangko nung time na yon. Tapos, pero nag-clear siya mga ilang, after 1 day yata. Kaso lang nag-cancel yung ko doon, yung subscription ko sa Atram. Pero nabayaran ko na siya through bill payment. Ma'am Jasmine, ako ang suggestion ko is for you to reorder. Or kahit ngayon, pwede na po kayo mag-order or bukas, pwede na po kayo mag-order. Tapos email nyo po ulit yung the same payment na sinend nyo po sa kanila para ma-post po yung inyong order.
Ano yung ano sir, yung 'di ba may number 'yun sir, yung subscription number ba 'yun sir? Ano yung Okay lang po yun. Iba-validate naman po nila yan kasi parang titignan po nila yung previous order ninyo na na-reject or na-cancel at saka yung bagong order po ninyo. So, bina-validate naman po nila yan bago nila i-post. So yun pa rin yung gagamitin ko doon sa bangko sir, yung na-cancel na ano? Yes na, po, yes po. Sige Kung sir. ano po yung payment nyo before, yun din po ang gamitin nyo dun sa reordering process ninyo. Okay sir, okay sir. Okay, thank you sir. You're welcome, ma'am. From Sir Eric. Hello, Cheryl ma'am. po. Apo. Yes. Curious lang po, sir. Bakit po na-change ang isa nating account sa Atram na naging Unique Capital Diversified Growth? Well, ganito. Dynamic Allocation Fund yun dati and then yun na nga, naging Unique Capital siya. Yes po. Na-shock ako na. Bakit iba na ang account ko? Actually, diniscuss sa amin ito yon. Diniscuss sa amin yung change nung fund. It's a balance fund na ang kagandahan ng dynamic yung Unique Capital Fund na yon ng Atram ay pwede silang mag-invest sa mga dollar denominated na mga companies. Okay, pwede silang mag-invest sa international or global stocks pero peso denominated siya. Okay, so hindi mo kailangan maglabas ng dollar para makapag-invest ka internationally through that Atram Unique Capital Fund. Okay, pwede ka na mag-invest kahit peso siya. Yun. Ayun, mas maganda yung ano niya, actually mas maganda pinaganda yung fund para at least maging profitable for the investors. Yeah, thank you for that. Ano lang ako, na-intrigue lang sa name, but it's better for us na mag-invest doon kasi it's give us better returns, kumbaga. Thank you po. Yeah. Lahat naman po ito ginagawa ng fund manager para sa ikabubuti po ng lahat ng mga investors. Okay. And next po, si Sir Cristobal. Hi, Sir Eric. Good evening po. Yes, sir. Ang query ko lang, sir, if ever magsimula ako ngayon na mag-fund sa Atram or sa seedbox sa whatever, Rampver, magkakaroon po ba ako ng sarili kong or magkakaroon ako ng sariling dashboard or kasi hindi ko siya makikita sa IMG dashboard ko, di ba? Yes po, ihiwalay talagang sa IMG dashboard at saka doon sa mga investment po ninyo. For those na meron tayong online portal na pinakita ko kanina, okay, yes, much like yung sa PAMI, First Metro, and Sunlink or Sun Life. Yes. Yung merong bibigay sa inyo doon na username for you to check yung mga investment ninyo online. So yun yung kumbaga parang pinaka-dashboard ninyo. Pero for Soldibo, Atram, and PhilEquity, ang magiging basis lang po natin dito would be the quarterly statement of account na papadala sa inyo ng Soldibo and Atram, and also monthly for PhilEquity. Okay po, maliwanag po. Kasi nakukuha lang ako kung makikita ko ba siya doon sa IMG portal ko. So okay, salamat po, maliwanag po. You're welcome, sir. Okay, sir. Hello, sir. Sige po. Go ahead po. Sir, ano po kaya ang maganda? Kasi hindi ako makapag-transfer ng fund doon sa setbox ko kasi yung aking roaming ay nasira. So hindi ako makareceive ng OTP na yung pag nagtatransfer ako galing sa BDO account ko. Anong magandang gawin? Ako, sir, ang payo ko po dito is for you to call your bank to update yung inyong contact details para at least makapagsabit po sila na sa inyo ng OTP at ma-confirm nyo po yung inyong transfer. Kasi ito, sa bangko ito, facility ito ng bangko para at least malaman. Kaya nga po. So, yun. So kailangan yung bangko muna ang kausapin ko para lang yung sa transfer ko ng OTP. Yes sir, yes sir. Kailangan po niyo makipag-coordinate sa bangko po ninyo.
Kaya lang uwi muna ako dyan. Well, ako ang suggestion ko is for you to talk muna yung kanilang, meron po silang mga online na customer service that you can inquire. Para at least kahit nandyan kayo, pwede nilang, kasi meron naman pong verification na gagawin yan before nila i-go yung request yung update. O ano ko lang sana, pwede naman siguro sana yung email, doon sa email ko na lang papupuntahin yung OTP. So hindi ko lang alam kung paano ang gagawin. Ayan sir, may mga facilities silang ganyan, so better ask directly yung bangko. Share ko lang po kasi Okay, ang akin ding ang aking roaming din siya na blocked. Ang ginawa ko lang mayroon silang option doon na send OTP to email instead. Then doon ko na-receive ang OTP ko para makapag-top up. Ayan, yan. Ma'am, sa yung mismong doon sa online banking? Ma'am She? Sa seedbox ang inano ko sir na pag-top up. Yung sa seedbox mismo doon sa settings sasabihin sa ang OTP ay ay sa email. Yes, send OTP through email. Nagagawa ko po siya. So dito open yung aking seedbox ngayon. Saan ako pipindutin, ma'am? Gagawa ka po muna ng top up order, sir. Oo, tapos OTP ay by email. Yes. Okay, sige. I-try ko po mamaya. I-try ko. Salamat, Ma'am Che. Ayan. Next question po. Okay. Okay. Next question, meron ako nakita dito sa chat. From Evelyn, New York. Okay, from New York. Paano mag-invest at kung paano makakuha ng application for dual citizen ako at gusto kong mag-umpisa, may TIN ako at 2 Philippine ID. Pwede ba sa portal or sa Makati ako pupunta? Kung nasa New York po kayo, ma'am, pwede po kayo mag-download ng form. Okay, kung ayun nga, ang sasuggest ko po sa inyong form or ang fund ay ang PhilEquity. Okay, kasi hindi po sila compliant na po sila dun sa FATCA. Although hindi sila ganun kahigpit with regard to yung mga citizen or yung hindi siya ng US, okay, for taxation, nag-report naman po sila sa IRS. Ang suggestion ko po sa inyo is for you to download yung form sa website po namin, sa rampver.com. Meron po kayo makikitang mga downloadable forms doon na pwede nyong kunin at fill upan. Papadala nyo po dito. Hindi nyo po kailangan ipadala hindi nyo po kailangan nandito kayo sa Makati or kung kailan kayo uwi, dadalhin nyo po sa Makati. Kahit i-message nyo po muna sa akin for initial checking yung mga forms bago nyo ipadala yung hard copy dito sa Manila, sa Makati, sa Metro Manila, particularly sa Makati office ng IMG para pagka na-receive po nila for processing na. Yun po yung kailangan natin gawin, Ma'am Evelyn. Okay? Again, PhilEquity po yung hindi ganun kahigpit with regard to US indicia or citizen. Okay. Good afternoon po. May question po. Sige po. Sir, meron bang joint account yung seedbox? For seedbox, wala pong joint account or wala din pong ITF. Lagi po siya, hindi pa po na-update yung kanilang system to accept yung mga joint account. Pero pagka offline, ibig sabihin ng offline ay gumawa tayo dun sa regular process na nag-fill up tayo ng form, yun, pwede tayo mag-elect ng co-investor. Pero for the seedbox, hindi pa po tayo pwedeng. Hindi pa po sila nag-accept ng may co-investor tayo. So, single account lang doon muna sa seedbox, di Yes ba? po.
Yes po. Okay, salamat sir. You're welcome. Okay, next question. Why limited po ang mga banks para makapag-transfer ng funds? Bakit hindi lahat ng banks sa Philippines? Okay? Well, ganito. Actually, ginawa ng PhilAm yan na meron silang, or hanggang ngayon, meron sa Sun Life, meron sila sa all banks ng bank account. Pero, yun nga lang, nahihirapan ang unang-una, nahihirapan ang monitoring ng lahat ng bank transfer dun sa lahat, isa-isahin nilang bangko na yun. So medyo mahaba yung monitoring nila dito. Yung accounting medyo nahihirapan to monitor yung mga bank accounts nila, kung sino yung pumapasok, kung talagang nabubuk ito, lahat yan chine-check nila. Okay? Whereas kung isa or dalawang bank account lang ang meron sila, so focus sila doon sa mga bank accounts na yon para lahat na pumapasok ay nabubook accordingly. Okay? Kasi much like pagka maraming bangko, na-audit din sila ng SEC. Pag may isang hindi na-process doon, tatanungin sila, bakit hindi ito na-process? Bakit naka-float pa rin to until now, hindi siya napaprocess? So, talagang ginawa limited yung or piling banks lang, or yung mga bangko naman na pinili nila, BPI and BDO generally. So, ito na yung mga malalaking bangko dito sa Pilipinas. At na pwede tayo makapag-deposit ng ating mga funds. Okay, so yun nga, para din actually sa protection ng mga investors to, para ma-make sure nila na lahat ng mga deposits doon are well taken care of, nabubook siya according dun sa nag-deposit. Yun. So, kay Sir Herman. Next, curious lang po, ang fund manager ba pinapalitan din kung mababa ang value ng mutual funds? Well, ganito. Meron tayong tinatawag na board of directors, okay? Yung mga board of directors, every month or every quarter, nag-meeting yan together with the fund manager. Okay? So si fund manager nagdi-discuss yan ano yung mga gagawin nila, ano yung mga strategies nila to make the fund better. Okay, for mutual fund manager, yung mutual fund account natin ay magiging better, pati including the performance. So pagka hindi nakitaan ng improvement or kagandahan yung ginawa nila, pwedeng palitan yung fund manager. Much like yung ginawa natin sa Soldibo. Before, ang nagmamanage ng Soldibo funds, both Soldibo Strategic Growth Fund at Soldibo Bond Fund, ay PhilAm Asset Management Inc. Okay, because of the performance, medyo hindi ganun kaganda, hindi sila nakafocus dun sa fund. Then we nagkaroon tayo ng special shareholders meeting that we elect yung ATRAM or 8-year asset management to manage yung Soldibo, which is the best decision na ginawa ng Soldibo Fund, so transfer, kasi maganda nga yung performance ng fund natin sa kanila at nalagaan talaga. So yun, meron talagang pagkakataon na pwedeng palitan ang mga fund managers natin dito. Okay, kay Sir Mike. Kay Ma'am Edna from Jeddah. Hi sir, hi po sir. May nagtanong po sa kung bakit di po pwede mas mababa 3 years withdraw or 1 year lang. Ano po explanation ng ganito? Ulitin ko po, may nagtanong po kung bakit di po pwede mas mababa sa 3 years i-withdraw or 1 year lang. Ano po explanation dito? For mutual fund po, very liquid naman tayo. Anytime you want to redeem your investment, pwedeng-pwede. Okay? Let's say, nag-invest ka ngayon, after a week, kailangan mo ng pera, pwede mong kunin. Okay? Very liquid siya. Pwede mo kagad ibenta yung mga shares na hawak mo. Okay? Yun nga lang, pagka less than the holding period ka nag-redeem, meron tayong exit fee na mababawas. Okay? For 3 years and 1 year, ang pinakamataas natin dito, kung hindi kayo mag-Sun Life, 6 months lang naman ang holding period. So pwede kang mag-redeem anytime you want. Yun nga lang, syempre pagka ganyan kababa yung time horizon, medyo hindi tayo makakapag-expect ng magandang performance dito kasi hindi pa talaga siya na fully use ng fund manager.
Okay, so huwag tayong mag-expect na medyo mataas talaga yung kita for mga 1-year investment. Yun po, kay Ma'am Edna. Okay, next, permission. At Sir Herman, paano naka-apekto ang investment ko kung YTD report sa growth performance ng bawat fund kasi may fund na negative at positive ang growth? Now, ganito sir, pagka negative yung growth at nakapag-invest ka na before that, expect mo, medyo syempre meron kang, kumbaga parang paper loss. Okay, kung negative pa siya, may paper loss. Or pagka green naman siya, okay, medyo paper gain naman siya. Okay? Dito sa mutual funds, hindi po natin ma-realize na kumita tayo or na-loss tayo kung hindi pa natin ibebenta yung mga shares na hawak natin. Okay? So yun yung remember, ang investment nyo po sa mutual funds are being parang converted into number of shares. So kung dati nag-invest kayo ng 5,000 pesos, nakabili kayo ng sabi natin 1,000 shares out of your 5,000 pesos. So dapat hindi nyo na iniisip yung 5,000 pesos kasi irrelevant na siya. Okay, irrelevant na siya. Ang maging relevant sa iyo kung ilang shares ang nabili mo for that particular investment. Yes, minsan kasi kagaya ngayon pala, lalo pag i-convert mo yung investment mo, medyo negative kasi bumaba nga yung stock market natin. Pero if you're thinking of long-term investment goal, then mama-maximize mo at magiging positive siya. Ayun, magiging positive siya. Kay Sir Herman, I hope I answered your question. Next question. Okay, salamat po. Madadagdagan po ba ang fund na nasa IMG? For now, Solibo Strategic Growth Fund at Solibo Bond Fund. Originally, ang na-open nila doon ay Solibo Strategic only. And then eventually, pinasok nila yung Solibo Bond Fund. If madadagdagan ng ibang fund, baka hindi pa ngayon. Okay? Baka hindi pa ngayon. Pero for seedbox users, okay, for now ang nakalagay pa lang sa seedbox ay Atram, pero eventually doon madadagdagan ng fund na ilalagay natin doon. So hindi lang puro Atram, meron na ring PhilAm, meron na ring PhilEquity, Sun Life, Soldivo nandun na rin. So talagang one-stop shop na rin siya. One-stop shop na rin yung seedbox. Pero for now, since nga medyo nagkaroon tayo ng COVID, na-stop din yung negotiation with them. So hindi pa talaga fully maipasok yung mga funds doon sa application ni seedbox. Pero mga naka-ready na rin yung sa kanila. Okay. Ayan, yun po. Next, any restriction for foreign investor. Actually, ang requirement talaga ni SEC para sa mga foreign investors, dapat nandito sila sa Philippines nang mag-sign sila ng forms. Okay? They should have Philippine ID or yung ACR, Alien Certificate of Registration, at kailangan meron silang TIN. Okay? Yun yung pinaka-requirement ng SEC para sa mga investors. That includes yung mga foreign investors. Ayan. Ma'am Ruth. Okay, next. Ayan. So, nakalagay dito kay Sir ay next question na bakit po may range ang entry fees? Yung entry fee, kaya po may range to ay depende dun sa investment amount ninyo. The higher the investment, the lower your entry fee will become. So, mas mataas yung investment mo, medyo dun lang liliit yung entry fee. Okay? Pero yun nga, para sa mga IMG members, zero load tayo regardless of the amount. Okay? Regardless of the amount, zero load tayo. Dito, Sir Herman, thank you for your question. Next, privately, Ronan from London. Kung low ang stock market, is it the right time to buy shares? Yes, definitely. Pagka mababa ang stock market, that's the best time for us to invest. Okay? More. That means that's more than yung regular na ini-invest natin. Okay? So, pero syempre, hindi naman natin iintay na mababa ang stock market. Ang hindi naman kasi natin alam kung kailan talaga mababa yung stock market. So, ang panglaban dito ay regular investment habit. Okay? Kailangan natin gawin siya on a regular basis. Pero pag bababa ang stock market,
opportunity yon, lagyan natin na mas malaki kaysa dun sa regular na nilalagay natin. Okay? Yun po. Okay? Next ay kay Jed. Nagbibigay ba ng free shares sa mutual funds like stocks, may free shares minsan? Hindi po. Wala pong binibigay na free shares ang mga mutual funds. Okay? Pero may one time nang ginawa kasi ng isang fund which is particularly Film Strategic Growth Fund, medyo umabot na sila ng 500 price per share. Okay? Nagbigay sila ng stock dividends. Okay? Parang tinaasan nila yung shares mo, pero ang kapalit naman nun ay bababa yung price per share. So pagka kinompute mo yung earned amount ng pera mo, parang parehas lang. Okay? So parang parehas lang yung magiging value niya. Ayan. So, hindi po nagbibigay ng, regularly hindi naman po nagbibigay ng stock dividends ang mga mutual funds. Next, kay Louie. Sir, naglagay po ako noong nasuldibo through IMG. Nag-email po kayo sa akin ng folio number. Pakitrace po yung Suldibo Strategic Growth Fund. Sir, SBF ang ininvest ko. Kaka-email ko lang ngayon. Sige sir, pagka nabasa ko po yung inyong email, as soon as mabasa ko po yung inyong email, sasagot po ako dun sa inyong inquiry. Okay? Yun. For next question, Herman, required ba ang interviews after sending ng application? Well, just to kasi ang requirement talaga natin is face-to-face. Dapat yung tatawag nating know your client or dapat meron tayong face-to-face. Pero syempre, since ginagawa nga namin itong mga webinars na ito, wini-wave na rin po natin yung mga interviews dito. Pero ang talagang may interview lang dito ay ang seed box. So, ni-require talaga sila ng SEC. Since online application sila, requirement na ay ang interview or face-to-face verification. Yan. Bakit hindi available ang lahat ng financial partners sa IMG? Limited lang po yung partnership na ay talagang na-limit lang po tayo sa Suldibo kasi po may mas mabilis na action for sa ganitong facility. Okay, sa ganitong facility. Pero hindi pa po napag-uusapan na i-add din po yung ibang mga funds. Pero I'm sure, iniisip din po nilang ng Big Three na ilagay din po yung mga ibang mga funds para at least lahat na po ng investment natin ng mutual fund are all centralized na rin po sa portal. Okay, so for now, tinry pa rin po nilang Suldibo. So yun pa lang po yung funds na pwede tayong mag-invest sa through online IMG portal. Okay. Next from Ma'am Evelyn again of New York. Sa PhilEquity, pwede bang mag-automated monthly investment kung mag-issue ako ng post-dated checks for 12 months? Yes po. Okay, pwede po ito na gawin po ninyo after opening an account. Okay, pwede po kayo mag-issue ng post-dated checks kahit actually pang 24 months or 36 months, pwede po kayo mag-issue. Basta make sure lang po yung pagka-dated na po yung cheque, may fund po siya. Okay? Kasi bukod po sa PhilEquity, magkakaroon po tayo ng bank charges dun sa DAIF. Make sure lang po yung cheque na i-issue po ninyo ay payable dun sa mismong fund na nag-invest kayo. Ayan. So, Ma'am Evelyn, I hope I answered your question. Next, kay Sir Herman, thanks Sir Eric, you answered all my questions. Meron ba next training after this? When po kaya? Depende po kay Sir Joey. I-schedule po natin yan, yung next training po natin. Okay, and then, if ever, kukuha din po ako ng presentation for my trade naman. Okay. Hindi pa lang po available yung presentation namin kasi nagagaling pa po ito sa marketing. Pero once na maging available po yung training namin for my trade, isa po ang team ni Sir Joey na
gagawin ko po yung training po na ito. Okay. For now, ito po. Module 1. Thank you, Tito Eric, kasi maraming mga traders kami na mga kaibigan at mga members. So, mas maganda na guided din sila kahit na sabi namin, ini-encourage natin na puro mutual fund, pero mayroon pa ding iba na gusto talaga nilang mag-trade. So, kung mayroon silang guide, mas mabuti. Yes, hindi mo talaga mapiplease ang isang tao. Siyempre, hindi naman namin pinipigilan na po mag-mutual fund na mag-mutual fund. Kami gusto rin namin ma-expose yung mga tao sa stocks for them to know the difference ng mutual fund at saka ng stocks. Pero yung iba kasi, after ng stocks, babalik na sila ng mutual fund kasi nahirapan. Yung mga ganyan. Ayan. Yun nga. Parang hindi na magkaroon ng lesson kung hindi mo subukan. Kaya, oo naman. So, hindi namin talaga pinipigilan. Mas maganda yes, sir. Kapag may available na kayo, let us know para at least ma-schedule ulit natin. Ayan. Isa talaga sa grupo na itong favorite ko eh. Thank you. Ayan. Kaya tinawagan pa kita, sir, para i-offer ko sa inyo na mag-training naman tayo at makita niyo yung mukha ko. Oo nga, kaya natutuwa yung ating mga kasamahan. Ayan. Baka may mga tanong pa kayo. Biglang naubos yung tanong. Sige, available pa po ako hanggang 1 AM dito sa Pilipinas. Ayan, Pwede naman kayong mag-unmute para at least marinig namin yung inyong mga boses kapag kayo nagtatanong. Si Dr. Joy daw. Good morning. Go ahead, Doc. Ating bagong marketing director. Sige po, go ahead, sir. Yung sa kwan kasi, di ba sa pag nagbayad tayo sa Soldivo, hindi kasi ako sure minsan kung ano ang nakiklik ko no? So yung Soldivo Bond Fund ba or sa Soldivo Strategic Growth Fund, ito ba kung sakali halimbawa ay let's say in the past months, ako ay nagbabayad through Soldivo Bond Fund, pagkatapos mayroong mga time na minsan na siguro by accident nakiklik ko itong strategic fund, hindi ba ito nagkakaroon ng epekto doon sa aking mga investments in terms of interest niya or anong implication noon? Sir, Apo. Ako the most important for this facility is that mag-post muna yung order ninyo. Okay? So basta as long as na-post po yung order ninyo, wala naman po tayong magiging problema dito. Ang kaibahan nito, syempre, magkaiba po yung objective ng isa kaysa dun sa isa. Yung bond fund, para lang yun sa mga conservative type, parang kung iniisip nyo dito, ito na yung mga funds na kukunin nyo less than 3 years. Pero kung meron naman kayo fund na nakikita nyo naman na hindi nyo kailangan for the next 5 years or more, then doon naman tayo sa strategic growth fund. When it comes to performance, mas maganda yung performance ng Soldivo Strategic Growth Fund pag long term tayo. So what do you recommend sa let's say sa mga edad namin? Mga bata pa naman tayong lahat. Ako hindi ko naman sinasabi na ilagay mo lahat ng pera mo naman sa bond fund. Okay, siguro pwede mong gawin sa pera natin 70-30. That means 70% ilagay natin sa bond fund at meron pa rin tayong exposure sa stocks para at least pag tumaas naman yung stock market on the other hand, meron pa rin tayong participation. Huwag naman tayong magbumuo sa puro bond fund lang. Okay. So at least mas mataas yung percentage ng ating fund sa bond fund or which one? Or mas mataas po yung potential ng return natin sa strategic po. Okay. May question dito si Miss Maria Istaura. Paki-unmute lang po, ma'am, yung inyong microphone. Ma'am Maria Istaura. Nagtataas siya ng kanyang kamay
Actually, parang nandito na po sa chat yung kanyang question. Ang question, Nandiyan na sa chat yung how question. about real estate investment? Okay pa rin ba sa Pinas? Well, ako, kahit nagkaroon po ng mga COVID, still yung mga construction po ng mga mga condos, mga real estate, still okay pa rin naman po. Wala naman pong bubble na nangyari dito. Okay, marami pa rin pong gustong bumili ng mga properties dito sa Pilipinas. So, wala pa tayong real estate bubble. Okay? Yun, okay pa rin naman po dito. Wala pang problema. Okay? Wala pa ako nababasa na ang mga real estate ay nag-stop sila ng production nila. Okay? About naman dun sa price, still okay pa rin naman kasi they are seeing this COVID-19 will not last forever naman. So, dire-diretso pa rin yung kanilang pag-produce, and for the price, parehas pa rin. Hindi po nag-decline yung mga prices nila. So, isang indication nyo na healthy pa rin naman ang real estate business dito sa Pilipinas kung hindi sila magde-decline ng mga. Actually, ang Ayala Land kahit naka lockdown, may mga benta pa rin sila. Okay, may mga benta pa rin sila. So, okay pa din. Ayan. Okay, Sir Joey. Some more questions? Talagang pinipiga mo, sir. May question lang po ako, Sir Eric. Kasi dun sa Soldevo natin na nasa portal mismo ng IMG, hindi naman tayo hinahanapan doon ng TIN, right? When we become a member ng IMG. So that mean ba na once you will withdraw your money from that's the time they will take your PIN number? Kasi doon is automatic na yun na andun eh. Mama, what is... Hello? Okay. Sir, Ma'am Grace, ganito po. Yes, pag nag-apply po kayo ng application, pag nag-fill up po kayo ng application for IMG membership, hindi naman po requirement doon ng TIN. Okay? Pag mag-redeem na kayo in the future, remember for IMG, sila po yung mag-process ng investment po ninyo. And for mutual fund naman kasi, we are tax exempted na. Ang mga mutual funds tax exempted, so hindi na po siya kailangan mataksan. So kung magkano yung current value ng pera ninyo at nag-redeem kayo that time, buong buo yun po yung ibibigay sa inyo. Okay. So ibig sabihin po yung TIN is parang applicable lang yun talaga na kailangan once we will send an application form talaga for some other kinds of investments sa mutual funds. Yes po. To Rampver. Okay. Yes po. Thanks for clarification po, sir. You're welcome, Ma'am Grace. Pero yung sa live trading, sir, yun ang may kailangan na tax, ano? Yes po. Okay. Okay po. Salamat. Okay po. Good evening, Mr. Eric. Sige po, sir. Ask ko lang, dun ba sa Rampver, meron kayong mga online advisor for newbies para malaman nila kung kung gusto mo humingi ng advice or tulong, especially kung newbie ka? Well, actually, kami po yung gumagawa kasi kami po yung sales na naka-focus sa IMG. So, pwede naman po namin gawin yon for you. And if you want yung kumbaga parang computation ng yung kagayang projection kanina, if you want to make it personalized, just let me know. May mga hihingiin lang ako sa inyong mga information para makapaggawa tayo ng projected earnings or projected amount kung mag-i-invest kayo ng ganito at kung gaano kahaba kayo mag-i-invest. Ganon. Would you advise na meron kang parang i-copy paste na lang na itong taon to is medyo matagal na. Siguro gayahin ko na lang yung kanyang ginagawa.
Well, sir, ganito, iba-iba kasi tayo ng objective talaga. So, hindi natin pwedeng gayahin kung ano po yung ginagawa ng isa. Kasi baka mamaya yung isa, iba po yung objective nila sa na maging objective mo. So, pwedeng maging unique na lang para sa ating lahat. So, hindi natin pwede. Depende kung talagang kilala nyo po yung tao na pinagkokopyahan nyo at parehas kayo ng objective, then you can copy. You can copy. Pero kung hindi, baka mas risky po para sa inyo yon. Okay, thank you very much po. You're welcome po. O siguro kung kwan pa, nakadalawang oras na si Sir Eric. Naubusan kayo pa ba ng laway, Sir Eric? Actually, pangatlo ko na to. So, inom lang ako ng tubig. May isang drum akong tubig sa katabi. Pang tatlo mo na pala. Pangatlo na ulit. Ginasgas ka na ulit. Kanina, kausap ko, taga-Pilipinas, pero ormok sila. Ormok Cebu. Thank you very much. So, kapag wala na kayong mga tanong, ay di, syempre, magpapaalam na tayo. Ano ba? Meron pa ba? May one last po dito na question sa chat. Would you advise of investing in one go? For example, one is decided to invest 50K for a minimum year required for mutual fund. Well, akong suggestion ko po dito, if 50,000 pesos, pwede po natin gawing siguro mga hatiin po natin to 3 months. Okay, so yung una, lagay natin ng 20, sunod lagay po natin ng 20, and then 10K para hindi po isang lagayan lang po yung 50K. Hello? Hello? Yes? Hello. Go ahead, Novel. Meron kayong tanong? Madam Ramda? Yeah? Iba ata yung kausap. Okay. Baka may phone call po siya. Ayan. So wala na? Ayan. Wala na siguro para makapagpahinga din si Sir Eric. Hindi ko naman to ang huling kita natin. So baka doon po tanong po natin lahat. Kasi kapag nagkaroon ulit tayo ng available, di magpa-schedule ulit tayo. Yung mga member natin na may mga polio account, kasi isa sa mga nirereklamo namin, Sir Eric, di ba, yung pag dumaan ka doon sa IMG, medyo matagal-tagal yung processing bago mapunta sa inyo. So may kung gusto ninyo, mga malakihan na mga placement ang ilalagay ninyo, contact na lang si Sir Eric para bigyan kayo ng separate account. Doon nyo na kaagad i-deposito directly sa fund, and then ipadala nyo na direkto sa kanya yung subscription application para mas mapabilis kung medyo malaki yung inyong investment. Kasi may mga investment dito, Sir Eric, minsan mga 30 o 50,000. So kung idadaan nila sa IMG, kung minsan isang linggo na hindi pa na-approve yung payment. So di ba kung mas maganda kung ganun yung kung pwede nila kayong ma-message. Yes sir, pwede po natin gawin po yun. Mag-deposit po kayo directly sa bank account ng fund. And then sasubmit nyo lang, kahit email nyo lang po sa akin yung kopya or screenshot po ng inyong deposit. Make sure na malinaw lang po yung kung sakali over the counter, malinaw lang po yung machine validation. Tapos kasama nun yung form, ma-process po natin siya. Again, pagka na-email nyo po sa akin siya before the cut-off, which is, dito naman kasi pagka in-email, 9 AM ang cut-off namin, if not next banking day. Okay, yun lang naman, yun lang yung kumbaga latest na
ma-experience yung next banking day lang naman po. So hindi naman po weeks yung mangyayari. For naman sa regarding naman dun sa IMG, hindi ako pwede magsalita for them kasi hindi ko rin alam kung ano yung naging process sa kanila. Kung ano yung ipapasa sa aming mga investments, yun ang ipaprocess namin. Yes, kasi lalo na ngayon dahil marami nga silang backlog. So kung medyo malaki yung investment, pwede ninyong i-message si Sir Eric kung ganon. Pero kung it can wait naman, at kapag may polio number kayo, then no problem naman. Ayan. Yes po. Siyempre, yes po. kapag ka IMG soldibo yung inyong investment, ay through IMG na talaga yon kasi Yes. Opo, totoo po yun. direkta na sa kanilang recording and booking noon. Opo. Ayun. So, if ever, si Sir Herman nagtanong siya ng aking Facebook account, add nyo po ako Erickson Menor. Erickson Menor, yung pinakagwapo kung makikita nyo doon, yun po yung i-add nyo. Yes. O ngayon, kapag mahirapan si Sir Herman, baka mamaya ibang gwapo yung kanyang na. Ayan. Okay, so okay na ba tayo? Para makapagpahinga din naman si yung Sir tanong po Herman. dito, effective ba sa amin or sa fund, zero load pa rin. Yes, zero load pa rin po yun, sir. Zero load pa rin po kayo kung sakaling dadiretso po kayo sa akin mag-email lang inyong investment as long as nakapag-initial po kayo through IMG. Sa system po namin, IMG po kayo. So, still, zero load pa rin po yung investment. May tanong pala ako, huli na lang. Nalala ko lang. What if like, ngayon, IMG member ka po ngayon, this year, and next year is hindi ka na-accredited sa IMG. Are you still zero interest load when you invest more sa mga mutual funds? Na meron ka na active? Ganito po, ma'am. Sa amin po, as long as member po kayo ng IMG, zero load pa rin po kayo sa amin. Kasi ang sa amin naman po, once na-coded po kayo ng IMG, you can enjoy the zero load benefit. Sa amin naman kasi dito, yun nga, na-question din naman sa amin, na-question din po namin yan kay Sir Joen, na if ever ba na hindi mag-accredited or hindi po mag-renew ng accreditation yung isang member, zero load pa rin siya. Okay? For mutual fund kasi, as long as member at coded ka, zero load ka pa din. Okay? Ang accreditation kasi, if ever na hindi ka mag-renew, meron ka lang benefits na mawawala, but not mutual fund. But not the zero load benefit nyo for mutual fund. Kasi sa amin, para magiging matrabaho sa IMG, kung ang gagawin niya ay every year magsasubmit siya ng mga hindi na accredited tapos hindi na ito yung zero load. Okay? Kaya ang ginawa, as long as member ka, zero load ka, whether nag-renew ka ng accreditation or not, zero load po yun. Okay. So, ibig sabihin, wala kayong update year by year, year per year, kung sino yung nag-renew ng accreditation or not. Sa amin kasi membership platform tayo. So, okay. As long as member, zero load. Kahit hindi po nag-accredited. Nag-renew ng accreditation. Okay, sir. Salamat po. You're welcome po. Kaya nga sabi natin, di ba, ang benefit natin doon sa zero amount forever, ay kasi yung membership mo naman is lifetime. So, forever. Ngayon, kung laglagyan mo pa ng forever, pangalawang buhay mo na yun. Kung dalawang forever. Ano, okay na ba? Pwede nang magpahinga yung ating speaker. Thank you po. You're welcome po. Again, syempre, ngayon po is the best time for you to invest. Habang mababa pa po kayo, talaga nag-proactive kami kahit gabi dito sa Manila, ginagawa po namin yung transaction, yung training for you. Thank you, sir. Thank you, Sir Eric. Kasi kahit na malayo kami, at least may opportunity kami of having this kind of investment.
Kasi kahit na matagal na ito, mga bagong, yung iba sa aming mga member, bago pa lang nga narinig eh. Kasi hindi naman natin ito tinuturo noon pa. So, opportunity ito para at least hindi lang bank account yung kanilang mga investment, hindi lang fixed deposit, kundi opportunity of investing din kahit na sa ating Yes po, tama po yan. stock market. Ayan. Ayan, sir, kung wala na pong question, thank you for inviting me again here. Hopefully, makita ko po kayo on my next webinar. And then, makapag-share po ulit ako sa inyo ng mga learnings, yung mga bagong learnings and yung mga market updates natin. Kasi syempre, lahat po tayo dito, kung hindi po natin babasahin yung news, hindi po natin malalaman kasi kami araw-araw nagbabasa kami ng news and everything na pwede naming i-share sa mga investors talaga. Sige sir, kapag meron tayong bagong update ng financial update sa Pilipinas at mayroon kayong time, imbitahin ulit namin kayo. Sige And of po, course, sige po. kapag nag-available na yung My Trade presentation ninyo, then we will also request you to talk to us again. Sige, ako walang problema po yun. I'll be much willing to do the presentations for you all. Okay, so maraming salamat Sir Eric and then sa ating mga participants. Yung mga participants, mayroon pa kasi kaming nakaschedule na 7 o'clock sir. Doon naman sa IMG. Kaya may iwan po muna kami dito. Sige po, thank you very much again Sir Joey and team. Yes, so hopefully kung sakali na matuloy yung October natin, baka magkita tayo. Ayan. Makauwi kami. Hopefully magkita po tayo Sir Joey ng personal. Okay, thank you very much sir and we will see you again. Maraming salamat. Maraming salamat po. God bless po, Sir Eric. Eric. God bless po. Welcome po. Yung ating mga member po, 7 o'clock yung ating susunod na seminar. Pero mayroon pang isang balita sa inyo yung ating next to be SMD, no? Si Tito Ben. So mayroon siyang proposal, baka gusto niyong sumama and interested kayo. Tito Ben, you are available? Good afternoon, Sir Joey. Yan, si Tito Ben. So habang inintay natin yung next speaker natin, may mayroon siyang proposal kung you wanted to join him. Go. Okay, muli maraming salamat sa ating lahat. Maraming salamat na nagstay tayo dito. Maraming salamat kay Ma'am Tess at kay Sir Joey for this time na ibinigay sa akin. Actually, mamaya magsasalita din Sir Joey and si Ma'am Tess. Bali ngayon is, alam niyo naman is me and Sir Joey and Ma'am Tess and with my wife, we are very active in Toastmasters Club. At dito ngayon ginagawa natin sa ating mga halos everyday, nagkakaroon tayo ng mga panayam or mga talks. Alam natin ang Toastmasters is a best platform in which we are going to mahasa tayo in terms of our communication. Not only in our communication, but leadership. Ayun, as I'm one of the presidents of Toastmasters Club, at the same time si Sir Joey is the district director in Saudi Arabia in Western Region. Ay napag-usapan nga namin ni Sir Joey na bakit di natin pwedeng dalhin sir o i-offer sa IMG ang Toastmasters para they could also benefit kung ano yung mga nabe-benefit namin ni Sir Joey sa Toastmasters, yung mga training na nagagawa or na nakukuha namin. Kaya at this moment, we are proposing na magkaroon ng, lalo na sa mga SMDs and MDs na we'll be having our own IMG B1 Toastmasters Club. Sa lahat ng interesado,
We will have a detailed meeting. We will introduce to you what is Toastmasters, anong ginagawa ng Toastmasters, paano tayo mag-meet. Lalo na ngayon, we are doing our meeting sa Zoom. Paano tayo mag-improve sa ating communication. We'll be having training kung paano mag-present properly, how to organize your speech, paano ka mag-prepare ng iyong speech, paano ka mag-prepare ng presentation, paano mo i-manage yung time. And I think this is the best platform right now na makita namin, lalo na ngayon, online. We are not bounded by time, by place. Correct, Sir Joey? Kahit sa Dammam ka man, nasa Riyadh ka man, Jeddah ka man, we can have our meeting. Same as what we are doing in our IMG. Kaya yun, yung inaano ko namin ngayon, we are proposing, we are proposing kung sinong gusto mag-join with us to help you also yung journey namin as a communicator. We want to share it with you. Kaya kung sino interested, magsabi lang. Ayan, may si Sir Kuya Amor interested. Si Jemark, ayan, maraming interested na. At least ilan ba yung kailangan natin, Sir Joey, para makapag-chartered ng club, sir? At least mga 17 pinaka minimum. 17, yes. Okay. Oo, pero 17 na new member, but at least 20. So tayo mga member na kasi, so pwede tayong sumama, pero Yes, tatlo lang dapat na new member. Well, 17 ang minimum. 17. Maganda siguro kung interested kayo, whether you are interested or not, we're going to have a parang demo presentation. We're going to present the Toastmasters International at kung ano yung mga skills na makukuha mo doon. And yung mga interested, saka natin yan. Pero kung interested na kayo ngayon, di sulat na kayo dito sa ating chat box para ilagay na natin yung name ninyo para maghanap na lang tayo ng mga idadagdag as charter member. So kapag ikaw yung unang na sama doon sa pag-prepare, ang tawag sa iyo charter member. So magkakaroon ka nung one time na ito ibibigay sa club ay no na maging member, yung tawag namin charter member. So yung iyong certificate, hindi certificate of membership, kundi certificate as charter member. Unang member nung club na iyon. Kung kayo yung masama doon sa 17 or kahit na sumobra pa doon, basta first time member kayo na sasama. So, may will do that one siguro kung mas maganda, Friday natin gagawin yung kwano. Saturday natin gagawin yung demo. Yes, sir. Saturday, sir. Maganda. Para kung may mga taga, kahit na sa Pilipinas kayo, kahit na saang iba, kahit na saang lugar, basta we can agree on time. Kasi usually yung mga time lang naman natin kapag nagme-meeting, it's maximum 2 hours. Hours, tama, sir. And doon, nire-require na dapat lahat magsasalita. Kasi nga, yung reason kung bakit natin ginagawa yung training is to prepare us to publicly speak. So, public speaking bali ang training dito. And of course, leadership na din dahil ang ating parang structure dito ay may mga management requirement na kailangan, may mga coordination. So, it's generally a communication and leadership training. Personal development ang ibig nating sabihin. Hello po, Tito CEO. Yes, Tito Ramel, go ahead. Sir, paano po sa case ko, charter member na po ako ng PSME, Toastmasters Club. O pwede pa rin po ba? Oo, yes. Pwede ka pa ding maging charter member ng ating IMG B1 Toastmasters Club kung gusto mo. Wala namang limitation yun. Okay po. Thank you. Hello, CEO. Tanong ko lang. Yes, Doc. Kasi
Kakakyat ko lang, galing ako sa baba, may ginawa lang. Itong sa Toastmaster na sinabi niyo, naabutan ko lang kasi sinabi mo na mayroong chartered membership. Ano ba yun? O kapag ka ikaw isa sa mga member na unang kapag nagpa-charter tayo, yung mga club kasi para maging official na club, sinasubmit natin yung ating application at saka kasama yung member as charter application. So kapag inapprovean ng Toastmasters International na yung club na ito ay magiging chartered na, lahat ng mga member na unang na-submit, ang tawag sa kanila, charter member. So yung charter na yan, by area? By location, yung charter? Ngayon, hindi na by location. Ibig sabihin, kung gagawin natin ito, it will be recorded in Saudi Arabia, pero wala na nga yung limitation kung saan man manggagaling ang mga member kasi Zoom meeting naman ginagamit natin. So mayroon pong membership fee doon? Yeah. Generally may membership fee. Part of that we are going to name. But sa information ng marami, kapag ka nag-charter tayo, usually ang charter fee is $125 for the application of the charter. So charter pa lang yun. And then yung mga members will pay $45 for 6 months membership plus $20 for the materials. So yung mga materials natin are all online. Ibig sabihin ito yung mga manual na iyong gagamitin para tuturuan ka kung paano mag-prepare ng speech, paano depende kung anong path ang meron ka, no? Ibig sabihin, depende sa curriculum or personal development na gagawin mo. Which we're going to tackle, siguro, mas marami kayong malalaman kapag ginawa natin yung demo meeting, sir. Tinatawag nating demo meeting. Ipapaschedule ko kay Tito Ben. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Ibig sabihin, wala naman tayong walang commitment kasi personal development naman natin ito. Yes, so, magkakaroon tayo ng presentation of what is Toastmaster bago siguro tayo mag-schedule ng ating IMG webinar. And then, para makita nyo, ano ba yung Toastmasters? Ano yung pinag-aaralan doon? Ano yung mababago sa akin kung maging member ka doon? So, para mga ganon ang tanong na sasagutin natin. Sige po, sige. I'll go for that. Okay. Thank you, Sir Joey. We can schedule that one when? Next Saturday? Next Saturday, sir. 11, sir. Next Saturday, mga siguro, gawin natin ng 12 o'clock. Okay, sir. Okay, sir. 12. Okay, sir. Thank you very much sa mga nag-signify ng kanilang interest. This is a great start for us to really, as Sir Joe is telling, so that you can see also the benefit kung anong mangyayari sa atin if we will be joining Toastmasters. Kaya next week, we will be scheduling the demo meeting and we're excited to bring to you the Toastmasters. Thank you, Sir Joey. Thank you, Ma'am Tess. Thank you very much, Tito Ben. Thank you. Ang ating president ng kauna-unahang Filipino Toastmasters Club sa buong mundo na ang ginagamit ay Filipino language. Pero itong gagawin natin dito sa IMG, we're going to use English language para at least magiging public speaker kayo in English language. Yun yung ating goal. Other than learning hindi lamang personal development but also leadership skills. Ang susunod natin is 7 o'clock. So kung it's only 6:35 ngayon, yung mga stay lang kayo pero magkakaroon muna tayo ng break. And then we will be back siguro before 7 o'clock. Okay?
O ito may nagtataas na si Sir Ramil nasagot na kita, sir, di ba? Opo, I-lower ko yung hands tapos mo. na po, Tito, CEO. Okay, thank you. Okay, so break muna tayo and we'll be going to hear you and see you again bago mag 7 o'clock. Through all the joys and pains and through the tears, you were there for me. Together we've grown and shared the joy that life has given us. You made a way for me to carry on. You believed in me. And as I face tomorrow, there's so much hope within my heart. 'Cause I believe that as I move, you will always do your part. I believe in ING, with you is a bright tomorrow. Leaps and bounds with you. I believe that there's no limit to what I can achieve with ING. I There's a lot of promise in the bright horizon to help a lot of people reach their dreams with IMG. And as I face tomorrow, there's so much hope within my heart. 'Cause I believe that as I move, you will always do your part. I believe in IMG, with you is a bright tomorrow. And I believe that I can go leaps and bounds with you.